the DMSEC prepares minutes. Meron mong ganito? I would like to refer that to. Yes, is there minutes prepared? I would like to look at this. Yes, Your Honor, we already submitted that I'm to sorry? we already submitted that to the committee. Is the minutes of August 6 the one you're referring to? I don't know if the August 6 minutes is included, but we'll check on it, Your Honor. What Is date? there an MSEC minutes of the meeting for specifically taking up the application of the good contact time allowance law on Mayor Antonio Sanchez? I'll check on that. Sorry? Yeah, I'll check on that, Your Honor. I'll check on that, or Because we have already submitted the minutes. have they submitted? Meron ba? August 6? August 6 or August 8? Sir Santos. Your Honor, hindi ko po kabisado kung ano yung Obviously, what I'm looking for are the minutes of your meeting which specifically dealt on the application of the CGTA law on Mr. Sanchez. Meron bang gano'n? I have no Huh? I have no knowledge, Your Honor. Yes, Your Honor. So you have submitted all the minutes of MSEC on your department period. Yes, Your Honor. And we have to check the records whether or not the MSEC specifically went over the eligibility of Mr. Sanchez on the good conduct time allowance. We're okay. Is it not correct that you must deliberate on each prisoner who is eligible for good conduct time allowance through the MSEC? Yes, Your Honor. That's the general Yes. rule. So that if you indeed review the eligibility of Mr. Sanchez, then it should be in the minutes. I'm just curious. Yes, Your Honor. But prior to the 10575, nung pumasok po si PDL Sanchez, meron na pong classification board na kasi po wala pang MSEC before 2013, Your Honor. Obviously, I'm looking at the MSEC on or about the period when the order to release Mr. Sanchez was issued. In other words, I'm looking at whether or not the Bucor chief acted on his own or upon the recommendation of the MSEC. And I do not have that information right now. All right, can we produce that information? Now, under the rules, there is also a prioritization of the releases. And this is important because of how did we arrive at the prioritization of those who will be released? What number is Mr. Sanchez? There is a standard that is imposed in the rules precisely to make sure there is objectivity at hindi po magkalagayan na mauuna ang isang nakakulong na ma-release under the good conduct time allowance. Do you recall that prioritization? Your Honor, yes, the memorandum order from Malacanang 151 that we should prioritize elderly and sickly, and it just so happened that PDL Sanchez is on the 28th of that list, Your Honor. What? 28th of the list of the elderly and sickly, Your Honor. All right, let me read to you what are the priorities. Petitioners in the case that was the subject matter of the that ordered the retroactivity. Number 2, old age and sickly. Yun ang pangalawang priority. Pangatlong priority, from the lowest prison number.
Ibig sabihin, una-una. Now, first, where does Mr. Sanchez fall under this prioritization? Your Honor, dun po sa elderly, sickly and elderly. Elderly. Yes, sir. Elderly siya, Apo. kaya siya Apo. nauna. Yes, sir. Now, what about in terms of the prison number? Is he the lowest o mayroon pang ibang lower? Honor, may I confide with the document officer? Sorry? May I confide with the document Please, officer? Please. Well, anyway, you can look at it later because my time will be up. Just one question. Of the 1,914 who were life-termers who were released, pang ilan si Sanchez doon? Okay, hindi siya kasama sa 1,914 because he was not released. But in the order of releases, it would appear to us that Mr. Sanchez was given priority. Dun sa latest na 200, sir, kasama po siya. Dun sa retroactive effect na 200, dun po siya nakasama. Sa No, latest 200 na ni-release upon retroactivity of the law. And doon siya nakasama. Yes, Your Honor. Okay. Sige, I would like to look at those documents that I requested for Mr. Chairman, and I will just review if I can find anything. Thank you. Submit those documents. Yes, Your Honor. Particularly, I'm interested in the minutes of the MSEC concerning Mr. Sanchez, because it would appear, in the absence of any minutes, that it was just the Bucor chairman or director who exercised his discretion. It would, you know, you said you submitted the minutes of the meeting, but none of them specifically deals with Mr. Sanchez. Was his case taken up in the MSEC? I have no knowledge of that, Your Honor, but if there is, I will submit it. And if there is none, I The will minutes also. that you submitted, and we may be corrected on this, Yes. the minutes that you submitted did not seem to include Mr. Sanchez as among those whose entitled to the good conduct time allowance was taken up in contrary to your rules. Yes, Your Honor, I'll check on it. Your Honor, it was only submitted to me and I submitted to the committee. Oh, okay. Because the technical staff is telling me that in none of the minutes of the meeting would specifically take up the case of Sanchez. We'll inform the body if there's a minute or if there is none. Do you have minutes or not? Sir, I have no knowledge of the minutes because I'm not. Are you aware that there was a meeting concerning Sanchez? Sir, I'm not aware. So you're not aware? Yes, sir. And that is why you told Mr. Perdon that hindi legal yung gagawin natin. Pipirmahan niya yung kwan. Yes, Your Honor. Pipirmahan mo yung release, right? Yes, Your Honor. So okay, thank you. Just for the record, Mr. Chairman, on the examination of the technical staff, in none of the minutes submitted by the Bucor would show that Mr. Sanchez went through the MSEC. And therefore, we are wondering how he was included when the rules precisely require. I'm sorry, unless I'm wrong in so far that's it. Just as a point of information, one of the resource persons is Corrections Technical Chief Superintendent Maria F. Marquez. So you might have something to know about that. Sir, the MSEC, sir, at the local level is handled by the officers at the OPPF level. So what they submit is the resolution for the grant of MSEC to those who are qualified, Your Honor. Sorry, I didn't get you. They submit a resolution which is approved, being acted upon by Were the... you aware that in these meetings that you attended, if you did you attend these meetings? No, sir. I was just transferred at the Reformation Directorate last July 3. So
we do not attend meetings, sir. The meetings, sir, are held at the OPPF level where there is line of function. But our directorate has a staff function which recommends the resolution of the local MSEC for the director. This is very crucial because you cannot leave it to the Bureau of Corrections to Yes. the Director General to do it all by himself, no? Yes, sir. But also very crucial in the sense that we have to know what was the process, di ba? Para na-approve. Alam mo ba kung pinag-usapan si Sanchez at any time? Mr. Santos? Sir, hindi po sa MSEC kasi po ang nakalagay sa desisyon ng Supreme Court before 2013. You keep going back to the Supreme Court. You already know that, all right? What about you, Mrs. Marquez? Mrs. ba? Okay. Were you aware at that time that Sanchez was in these minutes? Sir, I was just recently transferred, sir, so I You were just just came in, sir, from on July 3, sir. sino ang on dati spec- nakalagay dyan? Technical Superintendent Resurrection Morales, sir. Resurrection Morales. Yes, but she's with the central MSEC and not with the local MSEC. Sir, yung local MSEC, sir, they are the one deliberating on recommending the grant of an MSEC. They are the ones who are in the line function in the OPPF levels. How many are there in the MSEC? So it's chaired by the OPPF superintendent and reformation officer and the parole and probation officer, Your Honor. Dalawa lang. And some of the other members, sir. Some of them are teachers, some of them are... Can you submit to us the list of the members of that MSEC? I can submit, sir, a copy of the order of the MSEC composition. Thank you. Just for the record, and you can dispute this if my statement is wrong, in none of the minutes of the MSEC meetings, which minutes are required by law to be done, in none of them is the case of Mayor Antonio Sanchez taken up, whether he is qualified or not. And it was simply, and therefore, the conclusion was that the case of Mr. Sanchez did not pass through the MSEC as required by law. Because the minutes that you submitted, sir, does not indicate at any day or any meeting that Mayor Sanchez's case was taken up. Cut to the chase. Undersecretary Parlor, do you know if any MSEC meeting was held in the matter of Mr. Sanchez? I am not aware of, yes, sir, because when I look at the documents where it came from, it passes through the Director for Security and Operations, which is at the same time the acting chairman of the National MSEC. So when there's an endorsement from that office, my assumption that it passes through all the requirements before it reaches my office, Your Honor. It passes also through the Directorate for Security and Operations before it goes to the Deputy Director General for Security and Operations. So when I look at those signatures and they recommended for the release, then that means my assumption is all the other requirements from the lowest start of the documentation and validation has been complied with, Your Honor. So I cannot review from bottom to up all documents of PDS that goes to me because I presume regularities and conduct of this verification by the different offices that all this document passes through are all regular, Your Honor. Just one more question. Lahat ba ng MSEC dumadaan sa'yo? The recommendation lang? I am not sure if that is the case, sir. But there is a local MSEC that is chaired by the superintendent, let's say in Iwahig, that is the chairman. And then... When you mean local sa probinsya yan? Yes, Your Honor, because Pero they are the ones... Sa national. The national MSEC reviews the recommendation of the local MSEC Local. And before it reaches me for approval, because they recommend approval of this MSEC. So if there is no MSEC granted, they do not send it to my office for approval. Sa national. Meron bang MSEC sa national? Meron din, sir. The national MSEC reviews the result of MSEC of the locals. And this national MSEC is chaired by the Deputy Director General for Reformation, Your Honor.
I don't think you understood my question. Sa national ba? Siyempre may local MSEC yun. Re-reviewin nila yung local, no? Pero sa national, sa penitentiary itself, meron ba kayong special MSEC doon? Meron din, sir, and it's also subject to the review of the National MSEC, Your Honor. No, yung national na nga eh. Ba sila Sanchez, saan sila dumaan? There's also a local MSEC that covers all PTL. This is headed by the superintendent of that facility. So Sanchez went through the local MSEC also? Yes, that's okay, all right. that's the manual, Your Honor. Right. Dr. Lacson is recognized. Thank you, Mr. Chairman. This is our fourth hearing, and each time we conduct a committee hearing, we are being lied to, no, at least once. We're being lied to each time by our resource persons. To prove my point, Mr. Chairman, first I'd like to ask, again, no, this was asked by, I think, si Senator Tolentino last time, ano? Tanungin ko lang si Ramoncito, si Chito Roque. Tanungin ko ulit, alam mo ba kung saan nakatira si na Yolanda? Yung huli ko, sir, na... Hindi, sagot lang. Alam mo ba kung saan siya nakatira? Yes, sir. Alam mo? Eh bakit ang sagot mo nung tinanong ka ni Senator Tolentino, ito page 200, September 5, 11:09 p.m. Siguro inaanto ka na. Senator Tolentino, pero ang sabi kanina ni Mrs. Yoli doon sa compound, yung minimum compound ay magkakalapit lang ang inyong bahay o bahay ninyo. Tama po ba yon? Tatanungin ko si Miss Yoli. Sabi ni Miss Camillion, opo sir. Tapos ikaw naman ang tinanong. So lumipas ang ilang araw, hinahanap-hanap nyo, palagay ko, hindi naman kalayuan yung tahanan ninyo doon sa compound. Hindi nyo nakita. Hindi po, Your Honor, at saka hindi ko po alam ang bahay niya. Ito, you were under oath when you testified. Yes, Your Honor. Oh. Maraming nalito lang ako ang baka lumipat na, Your Honor. That's a very Closer to the basic. microphone, please. That's a very basic information for you to forget. Ha? Alam mo, marami kami investigador dito. Yung basic na tanong na ganon, hindi ka pwede makalimot eh. Tinanong ka, alam mo ba yung bahay? Sabi mo hindi. And now you're changing your statement because I'm going to confront you with the statement of Chief Inspector Bansil. Because I saw her being interviewed by media, sinabi niya, palabas na lang natin. Sige. Antay din naman kami ng konti minuto lang din, dumating na si Chito Roque. Pababa pa lang siya ng hagdanan ng bahay doon sa entrance ng bahay nila. Nagsabi siya na, kumusta? Sabi niya, Yoli, kumusta? So, nagulat ako, magkakilala pala sila ni Chito Roque. Sabi ko sa babae, tsaka kay Chito, nagpapapadrino pa to, magkakilala naman pala kayo. Ang sagot ni Chito Roque, oo naman, matagal ko yan naging kapitbahay. Ayun. Chito. So, kailan ka nagsinungaling? Noong Huwebes o ngayon? Hindi po ako nagsisinungaling. Hindi ka pa rin, nagsisinungaling ka pa ulit. Dahil sabi mo, hindi ka pa rin nagsisinungaling. Magkaiba na nga yung statement mo. Your Honor, kasi po, ang pagkakaalam po nitong huli, Your Honor, nahandong po siya sa may adjacent street namin. Nitong August lang, or before to, nandun siya sa, Your Honor, street, pababa ng gate 1. So, tanungin kita ulit. Lang sa akin, Your Honor. Tatanungin kita ulit. Alam mo ba na magkapit-bahay kayo ni Yoli, matagal na ba kayo magkakilala? Hindi po kami magkakilala talaga. Pero alam mo kung saan ang bahay nila? Nabanggit po yung honor doon sa isang street nga rin malapit sa amin. Hindi nagsisinungaling ka na naman. Anyway, moving on, Mr. Chairman, I would like to ask Chief Superintendent Marquez. Last time you testified, ang sabi ninyo, contraband number 1 o yung number 1 contraband sa NBP, cellphone. Yes, Your Honor. So anong parusa pagka nakuhanan ng cellphone? There's a specific table of penalties, Your Honor, for first offense. Which is,
Specifically, possession ng cellphone. Your Honor, Your Honor, hindi kasi namin naging trabaho yan sa policy making kami, Sir Honor. But you were the one who testified na Yes, number sir. one contraband is Yes, the sir. mobile phone. Yes, sir, but I don't want to give an inaccurate answer, Your So, Honor. sino yung sasagot? From the operations perhaps, sir, or from the Board of Discipline. Wala dito yung tao. Is there anybody from operations here? Sige, Overseer, sir, may know. These are the daily supervisors of the PDLs. Vivo? Sino si Vivo? Who can answer? And how strict are you when it comes to possession or entry of mobile phones inside the corrections facilities? Your Honor, meron po kaming Board of Discipline. Pagdating po sa mga ganun infractions ng prison rules and regulations, dumadaan po sa BOT. Hindi, yung pag-prevent ng pasok ng cellphone o gamit, how strict are you? Sobrang strict po, katulad po ng... How sobra is sobra? Kasi po may counterpart na nga po kami ngayon ng SAP. Sila po kasi yung nasa gate ngayon na naka... When was the last talaga. time that you checked if there were cell phones inside the facilities? O, diretso na. Inside Building 14, maximum, yung maximum security building. Siguro dyan, mas mahigpit dyan. Kasi maximum security. Kailan kayo huli nag-check? Your Honor, for information po, ang SAP po ang... Hindi, tanong ko, dapat alam mo nangyayari, tagaroon ka sa loob eh. Huwag mo na ituro yung SAP. Hindi, Your Kailan Honor, kasi kayo po, huling nag-check? hindi po kami nakakalapit sa Building 14, Your Honor. But you're, organic personnel ka doon. You should know what's happening inside the... Kasi ikaw tinuro eh. Overseer. Sabi mo, napaka-stricto. So ang tanong ko, how strict? Sabi mo, sobrang stricto. Ang tanong ko, kailan kayo huli hindi kayo. Kailan huling nagkaroon ng inspeksyon para maghanap ng kontrabando sa loob ng specific na rin, Building 14? Your Honor, hindi ko po alam. I'll Kasi tell nga you, po, last August. narinig ko lang po kasi po sa maximum po ako kasi yung building 14 po outside po ng maximum Anyway, last August nagkaroon ng raid, sabihin natin raid. And I see Attorney Santos nodding his head, so I suppose may idea siya. Kindly inform the committee, kailan yung huling raid na nakakuha kayo ng 4, di ba? 4 na cellphone? Yes, sir. Hindi ko po alam ang exact date, pero Yeah, sometime last month. Yes, sir. Okay, sige. Please, give us additional So information. nakakuha ng 4 na cellphone, ano ba? 4 lang? Sabi, sir, pero hindi ko po nabasa yung report, di po dumaan sa office ko. Pero alam mong 4 na cellphones ang nakuha. May nakuha raw pong cellphone. Kani-kanino? Hindi ko po alam, hindi ko rin po alam kung kanino. Kasi po, Sabihin ko sa iyo, yung isa doon kay Raymond Dominguez, Yes, sir. nandun sa maximum security facility. Ayun yung carnapping, ha? Carnapper? Ito yung sumunog doon pumatay doon sa anak ni PICC Commissioner Evangelista, tama ba? And can you identify kung ito yung, sino ba si Raymond dyan? I am the president now ng VACC, not the chairman. Yes, he is the one and the same person. On the right is Raymond Dominguez. He is included in my criminal complaint. Kasama po siya sa information for the murder of my son, a case of carnapping, Yeah. complex crime because nagkaroon ng violence. Then after about few days, my Anong na-convict na ito? he was convicted for a different case, no? Ito, Similar- qualified theft with homicide ba? Tawag doon pag complex? O carnapping with homicide? carnapping with homicide, wala kasi yung batas na carnapping with Wala nga, oo, murder. wala. So, pag may act of violence in the process na ginagawa yung krimen, napatay, so that is non-billable. So he's now detained in the maximum security building sa Building 14. Again, Your He's now Honor. there in Building 14. As far as I know, he is in nasa Building 14 po And as a siya. matter of fact, one of the mobile phones that was confiscated belonged to him. That is correct, Your Honor. So, sinabi kasi nila, contraband number 1 yung mobile phone. And yet, the PDLs, especially, or
even those detained in the maximum security facility openly use their mobile phones. And I'll show it to you because sinabi kong openly kasi nagpo-post sa Facebook eh. Look, wala nang tinatago because, you know, so blatantly, they're announcing to the whole world because Facebook is not only within the limits of the of Philippine jurisdiction, no? Maski yung, look, I miss you. Fairly recent, 15 November 2017. Yeah. So, is this the kind of, you know, strictness in the policy of containing the entry or preventing the entry of contraband items, especially cell phones, mobile phones? Ayan, oh. There are other prisoners who openly post on Facebook. Yung iba, high-profile cases, I'm telling you. And I don't think, I don't have the permission from the Senate President if I could present other evidence na talagang open masyado. Mr. Evangelista, ano po bang pagkaalam nyo rito? Okay. Ang pagkaalam ko What's po, the background behind ito mga pictures na ito? Kasi sinasabi nga natin, di ba? A picture paints 1,000 words. that is correct. So, Your Honor. kasi meron dito mga ibang mga postings eh. Kindly walk us through if you have the knowledge, please. Sige po. Kanina, earlier, may presentation doon, yung mezcal, may bungo. According to my source, because ang VECC is always open for informations, profile informations. Diyan po sa video na yan, makikita nyo na merong reconstructive surgery being done. So according to my source, nag-text siya. Merong isang incident doon na isang girlfriend ni Raymond Dominguez was shot inside the New Bilibid prison. Hindi ito lumabas sa media. So according then... When was this? This was like 2017 during the time of Secretary Aguirre. So I texted si PNP De La Rosa at sinabi ko meron akong source na meron isang insidente doon binaril. So sinagot po ako ni Senator De La Rosa, and kung nandito po siya, he can confirm this. Inamin po niya, ito po, according to Bucor officials, the girlfriend was shot somewhere in the village inside Bucor Reservation, but not inside prison compounds. Senator De La Rosa at the time was Chief PNP or Chief Bucor? Chief Bucor. Chief Bucor. Opo. And then somebody believed to be hired by Juan Raymond Dominguez. So, kinonfirm po niya yun, no? So, ito po, nabaril dito yung girlfriend. Luckily, nabuhay siya. So after, she has to go spend like 30 million going to Korea, a very expensive hospital, to reconstruct yung surgery, ibalik sa dati. Then may mga photos din na nag-ano sa akin because of the Facebook, yan po, yung mga photos. So ano ba ang ibig sabihin nito? Somebody who is committed sa New Building 14 can provide the medical attention all the way to Korea. Nagpunta po ako sa NSA and Secretary June Esperon, and you can easily call them, and I'm calling the attention also of Aaron Aquino. Nag-compare kami. Ang laki-laki pala, yung hospital na yan, you'll be spending a lot of money going there just to have your reconstruction. Luckily, nabuhay po. Kasi yung Korea, well-known yan pagdating sa reconstruction. Ng, So, maraming nagpupunta ron para magpa-reconstruct maski walang diferensya. Opo. So, ang ibig sabihin po dito, yung proliferation ng illegal drugs and other major activities is still there. It's happening at masama man ng
compromise po ang Building 14. Yeah. As merong source na sinasabi na merong 4 na cellphone nakuha inside Building 14. Paano nakakapasok yun? Kindly check yung mga naiwan kasi wala na si Yusek Nick doon, ano? Maria Fe Marquez and whoever who are still in the Bureau of Corrections. Can you furnish the committee a copy of the report saying that 4 mobile phones were confiscated? Very recently, last month lang ito. And kung kani-kanino yung mga cellphones. Can you call Bucor now and provide the committee the incident report? Sige, please continue, Mr. Banglista. Sige, tuloy. Your Honor. Anyway, so yung proliferation ng illegal drugs and other activities from prostitution. From mobile phones to illegal drugs to firearms. Nandyan lahat. Yeah, probable. Pero hindi ko na-encounter yung firearms. But No, then, pero naparel sa loob ng facility ng Muntinlupa eh. yeah, oo. In relation to that, tama po kayo. So, ang mabibigat po, according to PIDEA Director, itong mga ganitong klaseng cellphone, ang nito, maipasok mo lang to is about 2 million to 2.5. Yung mga 2G, 3G, that's about 500 to 700,000. At nag-uusap kami nila Aaron Aquino na ang tanong ko, kung gano'n, bakit hindi nyo walang action? Hindi nyo inaano? Ang sabi nila, yung PIDEA, may office daw doon, way back, biglang tinanggal. So, it's all up to you kung anong ibig sabihin nun, bakit tinanggal. So sana na dun yung interagency cooperation. Simply because PIDEA is tasked to address yung proliferation ng illegal drugs. You know, I think the war on drugs of the president will fail at the end of the day simply because sinasabi natin na lahat ng intelligence community dito, 80% of illegal drugs is emanating inside the New Bilibid prison. Yeah. And that was told to me by no less than General Magalong at the time because he conducted the raid inside Muntinlupa upon instruction of Senator then Secretary De Lima, and he told me na talagang yung direction, yung instruction na mga movement ng drugs outside the National Bilibid or anywhere in the country, doon ang control sa loob. And they can only do that by using mobile phones kasi wala silang communication except mobile phones. And I heard na gumagastos tayo para sa jammer, di ba? Tama po yun. Meron naman silang tawag doon. Kasi walang katapusan naman yung technology. Pagka meron kang scrambler, meron kang jammer. Pagka meron namang descrambler. So padamihan na lang ng pera ang labanan. And I also received, are you through or you want to? Sige, please. Yeah. And also, Your Honor, as a suggestion, kasi nabanggit po niyo yung mga jammers, lahat, ganyan. According to my source, yung mga jammers na yan, pinapatayan, may oras. Pagpatay niyan, lahat sila gamitan. And who controls the jammers? Bucor. It is for them to answer that. Tony Santos, sino may control ng... So lahat may kita, pati yung technician. Tama po yun. So, I suggest may 24/7 CCTV nakafocus doon sa jammer na yon. Masisira rin yung CCTV. Balamang, banggain yung poste sa Meralco, brown out. Then I suggest magkaroon ng backup supply ng power. So in that way, alam mo yung mga ganung mga remedies dapat. Kasi ito embedded to yung culture of corruption, they do it with impunity. Kaya nga yung war on drugs of the president, which is very close to his heart, baka hindi manalo Kasi 80%, address mo yung proliferation ng illegal drugs sa New Bilibid prison, then 80% we are winning the war against the drugs. Yeah. Itong mga personalities nito, mga convicted to. Kaya kami po, ako po, tinatayuan ko thousands of victims of heinous crime. From day one, tinayuan namin yan. Outside of the case of my son, lumaban po ako. Ang threats ko dito, kaliwat kanan. From BID, immigration, alam po niyo yan. Mga extortion, lahat. Lumaban na ako kasi at the end of the day, anyway, I'm 63 now. I'm willing to take the bullet just to see
victims of injustice get their day in court. Alam po nyo, ang team song namin, nung linilibing si Lauro Visconde, The Impossible Dream. Now, for the record, pag ako linilibing, ang gusto kong tugtugin nyo yung The Unreachable Star. Ang hirap po ng laban. Para kang tumutulay sa alambre just to Well, get that Your present point is, criminal nanalo na kayo sa justice. korte, nakonvict na nga, and yet they live like kings inside the prison facilities. Correct. Ang So court- justice has not been rendered because after all the the difficulties in having these suspects convicted eventually or finally, pagdating naman sa Muntinlupa, masarap pa rin ang buhay. Your Honor, that's the main reason why we are crying to restore the death penalty. Isang reason yung GCTA is yung congestion I was talking to earlier. Kasi yung system does not create corruption, di ba? It's people who create corruption hanggang maging systemic na. Andiyan na sa system, mahirap nang awatin. And we also receive reports na marami rin nagsisyabu doon sa loob ng detention facilities, di ba? Nagja-jamming. And I'd like to ask Attorney Santos, have you ever used drugs, Attorney? Have you ever used drugs? No, sir. Not once in your lifetime? No, sir. Oh. Baka makakuha kami ng ebidensya. Pakita ko, baka lying ka na naman. No, sir. I'm going to get that evidence, ha? Yes, sir. I almost have it. I'm telling you. Because there were reports that you were jamming with the drug lords, Chinese drug lords inside Building 14. Sir, matagal po akong keeper sa loob nung maximum. Anyway, I'm just telling you, no? You're under oath, Yes, sir. and I'm telling you that. Yes, sir. Anyway, Mr. Chairman, yun lang yung points na I'd like to raise, and maybe after our lunch break we can present the witness of the Senate President. Of course, the Senate witness for that matter, because we issued, I understand the committee has already issued a subpoena, and we are expecting somebody to. Yeah. So if you're having a lunch break, then I will suspend. But if there, tuloy na lang. Yeah. So, Chief Inspector Bansil, matagal na magkakilala si Chito Roque at saka si Yoli Camilon. Yes, Your Honor. Ayon po sa narinig ko. Sige nga. Yes, Your Honor. Ayon po sa narinig ko. Kanino mo narinig? Sa kanila pong dalawa. Pati kay Chito Roque. Yes, Your Honor. Na sinabi niya sa iyo, matagal na sila magkakilala. Opo. Ito po yung saktong words. Oo naman. Matagal kami naging magkapit-bahay niyan. Miss Camilon, kasi baka hindi narinig ni Chief Inspector Bansil yung testimony niyo rito nakaraan. Sabi niyo, nandun kayo sa loob, lumapit sa inyo si Chief Inspector Bansil, hindi ba? Tama. Are you Senior Inspector? Senior Inspector, Captain. Okay. Tama po, sir. Sige, for her information and for to remind the members of this committee kasi gabi na kayo nag-testify. Sige, paki-narrate uli. Nung time po na dumalaw ako dun sa asawa ko, February yun po, malapit lang kasi yung opisina ni Mama Bel dun sa pinagtatambayan namin. Nung may mga dalaw po na nakatayo, nakaupo doon, lumalapit po sila Ma'am Bansil. Actually po, Teka, liwanagin, hindi kayo lumapit sa kanya, siya ang lumapit sa inyo. opo sir. Sige. Lumapit po siya sa amin. Siya po ang una kong nakilala bago po kay Sir Roque. Kaya sa loob pa lang po, parang nagkakaroon na po kami ng friendly na usapan doon kasi time to time nga na mayroon mga dalaw doon, lumalapit si Ma'am Bansil. Actually, talagang she has always up for merienda sa amin. Kaya parang naging close kami. Ano eksaktong pagkasabi niya sa inyo nung unang lumapit siya sa inyo? Ang sabi po niya sa akin, kung gusto ko daw po mapaikse yung sentence ng asawa ko, may paraan naman daw po.
Sige, tuloy na. Ayun po, sabi niya meron paraan. So nagkasundo po kami na pinapollow up na kasi ako din ni Ma'am Boday dun sa pinagkasundoan na presyo kung kailan ko ma-reach yun. Nagkaroon po ako ng partial na pera na 10,000. Sinabi nila okay naman daw po yun na ipauna ko na lang. We're now checking the transcript. If you are testifying accurately as you testified the last time. Opo. Because that is the test of credibility. Opo. Kasi pagka, di ba, when you lie, even if you lie repeatedly, if you ask the same question over and over again, magkakamali ka. Opo. Yeah. Kaya we're checking at our records now. So sige, tuloy niyo yung kwento niyo. Yun po, nung nire-reach ko po yung pera na 50,000, February, nakita ko na po sa cellphone ko, February 20, 21, February 22, talaga pong regular yung follow-up ni Ma'am Boday sa akin para dun sa pera. And then sinet up na po nila kung saan po kami magkikita at kung anong oras. Nung na-find out po nila na talagang on hand ko is 10,000, sinabi nga nila, okay na yon. Nagkita po kami ni Mama Bel sa Bulaluhan. Malapit po dun sa Gola 10, may restaurant doon po kami nagkita. Before lunch po yung time na yon. Chito, Staff Sergeant Roque, how well do you know Yoli Camilon? How well do you know her? Hindi mo kilala? Noon lang kayo nagkita yung araw na yon? Yes, sir. Pero alam mo magkapit bahay kayo. Sa ano na rin po. At never kayo nagkita pa before that night that she visited your house, your quarters, I suppose, to deliver the 10,000 pesos that you said you accepted and then you returned the same to her after a few days. Di ba yun ang testimony mo eh? So how well do you know her? Yun lang po. Wala, yun lang. Eh kung i-remind kita Your na... Honor, Sige. nakikita ko sila magkakasama. Pero wala kayong communication. Wala. Noon lang gabi kayo na yon na nagka... Yes. So nagsisinungaling din si Mabel. Nung sinabi niya na matagal na kayo magkakilala. Magkatabi na kayo kanina, hindi pa kayo nag-coordinate. Hindi ko po alam. Anyway, if I remind you na minsan sinamahan mo si Yoli papuntang Baguio, hindi ba? Using your own vehicle. No, Your Honor. Natandaan mo ba yun, Yoli? Hindi po, sir. Ang At your expense daw. yung pong communication na yon, sila po, Ma'am Boday at si Ma'am Bansil, ang meron daw pong order na official, OB daw po, nasasamahan nila ako pupunta ng Official Baguio. business. Yung po, according po dun sa communication namin sa by cellphone. Mm. OB daw po yun para po mapadagdagan nila yung GCTA kay Warden. Warden meaning? Sa jail po, sa Baguio City Jail po. Dahil doon siya galing. Opo. Yun sa preventive imprisonment. Yes po. So kailangan bumiyahe kayo ng Baguio para... Sila daw po ang makikipag-usap. Kasi sir, Sinong kasama mo nagbiyahe ng Baguio? so per sir, hindi naman po natuloy yun. Hindi Pero natuloy sino yung dapat biyahe. yung hindi natuloy yun? Opo. Kasi hindi ko po maibigay yung allowances na sinasabi nila na... Kasi kailangan gastos mo yung biyahe. Opo. At ano yun? Tawag doon, may per dime na ano, kailangan? Hindi ko Siyempre, po alam ka-travel sa kanila. outside the NBP facilities. Opo. Tawag doon, Nandito naman po sa communication namin through phone na in uniform pa daw po silang pupunta doon. Kaya I was thinking na, OB pala, bakit kailangan ko maglabas ng allowance para sa kanila? Ano naman ang papel ni Veronica Bunyo? Siya si Boday. Opo. Ano naman yung kanyang naging role? Parang siya po yung nagpa-follow up sa akin kung
Yung payment po, yung pera, siya po ang nakikipag-communicate sa akin. According daw po doon sa instruction ni Sir Chito sa kanya. Yung pangalawang 20,000 at yung pangatlong 20,000, saan mo naman niabot yun at saka kanino? The same person po kay Ma'am Bansil po, yung 2 times na 20,000. Yung 10,000 po is direkta po kay Sir Chito sa bahay Oh, niya. inamin naman niya yun eh. Opo. Na natanggap niya, although tinatanggihan niya. Pero after how many days, Chito, after how many days mo sinauli? Nakalimutan mo na ngayon. After how many days? Mga 4 to 5 days. Ha? Mga 4 to 5 days. 45 days? 4 to 5. 4 to 5 days. 4. Saan mo sinauli? Sa na-meet ko sila sir sa ano sir? Your Honor, sa nasalubong ko sila. Sa loob somewhere in sa street na Nagsalubong lang kayo, sinauli mo? Yes, Your Honor. Kasi yun nga ba, Ano yun, chance na salubong o talaga sinadya mo salubungin? No, yung chance ko po, dahil nga naano ko na hinahanap. Lagi mong dala yung envelope na may lamang pera. Kung matay mo... Na-tiyempong nasa lubong mo, sinauli mo. Yes, yun po ang bala ko talaga. Kung makikita ko talaga sila, iyan ko sa Hindi. Hiningan pa. Sinauli ba o? Hindi po, sir. So wala yung nagsalubong kayo? Kasi Wala alam mo, po. Chito, ganito, no? Kung isasauli mo, madali namang hanapin. Alam mo magkapit ba? Inamin mo na ngayon na alam mo magkapit bahay kayo. Ano ba yung maglakad ka ng ilang steps, pumunta sa bahay niya, at isauli mo, parisibuhan mo pa. Di ba dapat ganon? Your Honor, makakapag ano po ako ng witness na... Hindi na yung witness, yung human, the normal human behavior. Kung wala kang intensyon na tanggapin, dapat hindi mo tinanggap at beyond that, dapat inaresto mo for bribing you. Di ba? But you accepted, tapos hinahanap po siya para isole after 4 to 5 days. At saka by chance, nagkasalubong kayo, biglang sinauli mo. Pag pag-aaralan namin ng komite, o maski sinong investigador, yung testimonya mo, mukhang hindi pa kapanipaniwala. It defies logic, to tell you very honestly. Parang hindi logical yung sinasabi mo, yung takbo ng mga pangyayari. So, I suppose, there's always a time for, compunction. Para bang ito yung pagkakataon mo na medyo baguhin mo na yung... Kasi you've lied to us. And if you continue lying, we'll not stop bombarding you with questions until lalo magkabuhol-buhol yung statements mo. Because sabi ko nga, maski sa korte, and the lawyers know this, maski expert ka pang magsinungaling, at one point, malalaman na kasinungalingan na sinabi. Mahirap tandaan ang kasinungalingan. Ang madaling tandaan, katotohanan. Memoryahin mo yung kasinungalingan, after 1 year, makakalimutan mo. Unless nilagay mo doon sa notes ng iPhone mo. Would you like to add something, Mr. Evangelista? Wala na? Your Honor, sana magkaroon nga ng full-blown investigation dito, especially yung mga makita naman natin sa picture yung proliferation ng illegal drugs, even to the extent yung girlfriend nabibigyan ng bahay, millions, nakakapunta sa Korea for the reconstruction nung skull reconstruction. So saan po nang gagaling ito? When PDLs post on Facebook, tsaka ibang mga social media outlets pa, what does that tell you? Ako, I'll answer, hubris. Again, Your Honor. Hubris. They're so confident na maski may makakita nagpo-post sila, wala mangyayari sa kanila. Yes, oo. Para Kasi bang yung... picture mismo nila eh. Sana magpo-post sila ng ibang pictures na they can still deny na hindi ako yan. Hindi ako nag-post yan. Pero these are their pictures. No, yun din kay Senate President, ganun din. Nagpe-Facebook at kinukwento kung paano nare-release yung mga prisoners, kung magkano ang bayaran.
naiinggit kasi nasa loob pa siya. You know, this would indicate overconfidence that they're protected inside, and no matter what they do, they're protected. Di ba? Ganun lang kasimple yung ang takbo ng isip kung logical ka mag-isip. Kasi otherwise, tatago mo yung cellphone mo. Pero para mag-post ka sa Facebook, alam mo na yung Facebook, di ba? Friends of friends, maski sino pwede makakita. So, hindi sila nag-aalala na, baka mabuko may cellphone ako. With the permission of Senator Laksa, just some follow-up question, sir. Obviously, the one who posted this is the woman, May something. That's correct. Siya ano Your Honor. Pero, saan kinuha ito? Sa loob ng preso? Yes, because the photo shows that Raymond Dominguez is wearing a prison t-shirt. That's A it. prison t-shirt yan. Because- So, ibig sabihin, nasa loob sila ng preso, nakakapaglusot ng cellphone. That is correct. That is the point. That Ano, is to the make. point. So, nakakalusot sila ng cellphone sa preso. So, hindi talaga sobrang higpit, Mr. Bibo? Sobrang higpit ka mo eh. Yes, Your Honor. Sobrang higpit, nakakakuha. Talo kayo sa parada eh. Your Honor, kasi po ang Building 14 po, under supervision na po ito ng, control and supervision na po ito ng SAP po eh. Hindi na po sa Bucor. Wala po kaming access sa loob. Kahit na SAP ang may control. Ibig sabihin, ang Bucor, titihaya na lang kayo kahit anong mangyari, SAP naman ang may control. Ganun ba yan? Ang Di Building ba pag 14 na nakita nyo na may kalukuhan, ang Bucor manghuhuli. Tama o hindi? Tama po, Tama Your o Honor. hindi? Tama po, Your Honor. Tama. So, nakikita nyo may cellphone, hindi nyo hulihin. Hulihin po yun. Hulihin. Yes, Your Honor. Oh, that's why I wanted to be sure. No? Because talaga pumapasok ang cellphone dyan. Kung nakalusot sa SAP, huli nyo sa loob kung nakalusot. Eh, biro mo, nakapag-post. No? Di ba? Bottom line question is, who should be held accountable for all this, entry of contraband items, cell phones, drugs? Please answer my question. Are you, Senior Inspector Vivo, who should be held accountable? Di ba may mga job description kayo dyan? May Yes, mga sir. level of authority? Yes, Your Honor. Pero ako po ngayon ay naka-assign po sa Hindi ngayon, yung noon. Hindi naman ngayon tatanong ko, nung nangyayari ito mga ito, where were you assigned? Sa escorting unit po ako. Who can answer the question? Who should be held accountable? Or even criminally liable? Yes, Yusek. Yes, sir. When I assumed office, I reviewed the status of the Bureau in terms of disciplining our personnel. And there were more than 200 pending cases of infractions by our own Bureau personnel. So our Internal Affairs Service are supposed to be the one conducting it started with IID and then it goes to the Internal Affairs Service. But I got frustrated after several months. It is my 8th month today, not more than a year. So until finally I relieved the Internal Affairs Chief and replaced it with a newly hired retired Army. So in the past 2 weeks, prior to these activities, we have been dismissing one Bucor personnel by the day because doon palang gumana itong investigation. The records will bear us. Ito talaga medyo may problema sa discipline if accountability is concerned. So if you can see it, I have signed dismissal almost every day. When this new IAS chief has been installed, he is a retired Army officer. So there is really a need to investigate because, in fact, some of the personnel were actually caught bringing in this cell phone, and it took several years to investigate them. So I was really frustrated. So with the same day of the appointment of this Army officer, I designated him as the IAS and instructed him that I want all these cases resolved immediately. That's why the following day he submitted dismissals of these people. So
we really have a challenge as far as addressing these issues concerned, but we did not sit down idle. So records will show that we have some court personnel doing these infractions, Your Honor. How many administrative cases were filed and resolved? At least during your watch, under your watch. Many have been pending because Can you it kindly, did not more or ayun less, na lang mga naiwan doon. Kindly submit to the committee records of all these cases para mapag-aralan, ma-profile lang natin ano ba yung most prevalent administrative offenses committed, and also were there criminal complaints filed against Bucor personnel. yes, Your Honor. Kindly furnish. And actions Siguro bilhin na lang natin kay kay Ms. Marquez. Can you furnish the committees? Huwag ka na mag-coordinate kasi mas mataas ang ranggo mo eh. Kasi if you keep pointing fingers kung saan, kaya ka nga naging chief superintendent kasi meron kang iba yung level ng competence mo, hindi ba? Tayo tuturo mo pababa, hindi tayo matatapos. When I say you submit na lang, and then internal na lang yung arrangement. You keep on pointing fingers eh. That's all in the meantime, Mr. Chairman. Thank you, Senator Lacson. Yes, sir. Senator Go? Would you like to ask questions? Okay, okay. I would like to ask some questions, if I may. Can you send me the cell phone of... last hearing, I asked the Senate President to subpoena the cell phone of Mabel. And I thank her for her cooperation. As you can see, it's sealed, no? Sealed. To find out whether, in fact, may pinakita, di ba may pinakita sa Mabel na cellphone na... Text po from Sir Chito. Ano sinasabi doon sa cellphone na pinakita sa'yo? Natatandaan ko po doon sinasabi na dadaanan sa bahay niya yung pera at gagamitin daw po doon sa sale somewhere in Alabang. Sa sale? Parang yung... Pinamadali ka sa pera dahil gagamitin nila sa sale? Opo, mamimili daw po sila. Mamimili sila, okay. I will open this, but at the same time, Senate President Soto asked me kanina, meron ba mga text sa'yo sila? O may katawag sila sa'yo? Ako po ang nag-text last kay Mama Bel. May tinext po ako last July 30, 2019 na hindi na po niya ako nireplyan. Pero before that, meron ba siya mga text sa'yo? Mga text, mga palitan kayo? Wala po. Si Ma'am Hindi Bonnie kayo lang po. nag-uusap sa telepono? Hindi po. Si Bogay, ano Bogay? Si Ma'am Veronica Bono lang po ang tumatawag sa akin. Sa tumatawag siya si Veronica? Opo. Nakakausap ko po si Ma'am Mabel personally kasi nung month of hanggang July, tung August, lately July, hindi na po kaya nag-text na po ako sa kanya, hindi na po kami nakikita eh. Kailan ka tinext dito sa telepono? Actually, hindi ko po nakita yung exact date. Text po yan ni Sir Chito kay Ma'am Mabel na pinakita po ni Ma'am Mabel sa amin. At nung sinabi ko po kay Sir Chito na may ebidensya po ako na nasa inyo na daw po yung pera dahil dun sa text na ipinakita ni Ma'am Mabel. Nagalit po si Sir Chito. The following day, nagkita-kita nga po kami doon sa labas ng minimum security compound. Nung pinatawag ko na po si Ma'am Mabel dun sa ICA, kinumpirm niya po sa akin, doon niya po ipinakita yung text ni Sir Chito. Okay. I will have this open. Opo. Now, in the meantime, Mr. Evangelista, your son was killed by these people, Dominguez, is that correct? Your Honor, that is correct. And you testified here that at one time in the Bureau of Prisons, may nabaril yung babae. That is correct. Sino babae? Si May? Correct, that is correct. Walang police report? Walang police report. Do you remember the exact date? Wala pong exact date. Yung mga photos will show it is somewhere in
August of 2017 during the time of Secretary Aguirre. But then you can ask now Senator Ronald Bato, because he was the one who confirmed that that incident happened on that particular day, Your Honor, sir. So, pwedeng ma-confirm kay Senator Bato. Yes, may chat po rin Did you not write anybody a letter saying, oh, nagbari lang doon sa loob, hindi nire-report? Again, Your Honor. Ha? Nagbari lang dito sa loob ng Muntinlupa, hindi niya nire-report. That's a crime, you know? That is before Director, now Senator Bato, yung previous director. But what is certain, it is during the time of Secretary Aguirre. Kaya nga yung frustrations, napaka-unfair sa amin. Meron isang malaking incident, shooting incident within the compound of the New Bilibid Prison. Wala man lamang news, wala man lamang accountability, wala lang. Alright, in that case, we will ask, yung bari, alam mo ba kung saan dinala sa hospital yun? Do you know if she was seriously wounded? No. Yung treatment po is being done sa Asan Medical Center in Seoul, South Korea. Doon siya dinala? Again? For the shooting, doon siya dinala? No. The shooting happened inside the New Bilibid prison. Sometime 2017. During the time of, not the time of Senator Bato, but in the time of Secretary Aguirre. May isang insidente, then... Pero alam niyo kung saan dinala yung tao? Wala akong idea, siguro Bucor can answer that. But ang alam namin, for the reconstructive surgery being done with this victim by the name of May Escancinas, dinala siya sa Korea. Dinala po siya sa Korea for the reconstructive surgery, no? Alright. So may napagtanungan ako, counterpart ng isang agency, Korean, na he must be so rich, this guy, because of spending like 20 plus to 30 millions just to have this medical attention done to So this. as soon as we get the exact facts from Senator Bato, I will order the particular incident. If it was reported, it should be in the blotter, right? Yeah. Or if not in the blotter, find out whether any investigation was conducted. Okay, halika dito, Mabel, hindi ko alam galawin ng telepono, baka may magic formula ka dito. For the record, I'm asking Mabel whether she erased anything here, and she claims wala raw. Oh yes, go ahead. Sir, I think Yoli. Ma'am Mabel is using two numbers. Hindi ko lang po ma-confirm yung kung anong numbers po yung pinakitaan niya sa akin ng text ni Sir Chito. Ano yung prepaid? Yung isang number mo, postpaid? Sige, you're over there. Lobat na eh. Oo, ayun ang charger dito. Ito. Lobat na. Okay, we'll check it later, okay? Now, I'll get back to you later. I'm very interested in the shooting that was not reported. Mr. Evangelista, what effort did you make to get this shooting reported?
you wrote Aguirre? Yes. Your Honor, wala akong ano. Did you write anybody? Again? Did you write anybody? Did you communicate anybody? Okay, Your Honor, ganito po yun, ano. Just yes or no? Yes, So who did you write? Or who did you communicate with? I did write, I gave folders, photos of this incident. Folders. What kind of folders were these? Consisting of photos, consisting of reports from... Photos of the shooting? Photos of what's happening in relation with the proliferation of illegal activities inside the new Bilibid. We're talking about proliferation of illegal activities such as cell phones, drugs, and everything. Is that And it? photos. And photos. Yes. Do you have them here? Yes, I have. Can you show it to us? And what was the action taken by the person you wrote to? Okay. Who did you write? Okay. Present here is first is Secretary, SOJ Secretary Maynard Ibarra. I gave, binigay ko po sa kanya yung folder. Then he assigned USEC Deo Marco para kami mag-interact sa Then I remember I gave NBI Director Dante Giran. Who? Dante Can you speak to the microphone? Again. A folder. Who? Those folders. Again, also, I gave... You gave it to Secretary Guevara, and who is the other person? I remember Chief Albayalde, Senator Bato, and PECC. During our engagement with the OJ Secretary, I also gave those informations, folders, photos to USEC Deo Marco, DEG, even DEG, Drug Enforcement Group, and IDEA Director Aaron Aquino. I go straight to them. So, and also NSA. Was there any action taken by these gentlemen? I gave those all documents last September 2018, somewhere that time. Personally po, pumupunta ako sa kanila. So, may update, wala akong nakuha masyadong update, no? Yung solid updates. Your son was killed. Yes, he is a victim Just of... one? Just one? Yeah, correct. And since that time, there is an effort by you to try to get justice, right? Yes. And who killed your son? Included in the information is five individuals, including my state witness who is dead now. Where did he die? He was killed sometime. He was killed. Yes, together with these two escorts, companions, in spite of him being inside the witness protection program. That's the reason In spite of why. the fact that he was in the witness protection program. That is correct, Your Honor. Secretary Guevara, are you aware of this? When did this happen, if I may ask? It happened, the killing of my son happened January 13, 2011, and sometime 2012, our witness, Alfred Minjola, in spite of him being inside the witness protection, he was kidnapped in a mall in Angeles, Marquee Mall. Then the following few hours from Angeles, his body was found together with two male companions in Salawag, Cavite. That was like 2012. This is And not- our judge, This is not the witness protection fellow. Yeah. that is correct. That is the same. The same, Alfred Minjola. Under witness protection, si Mendiola and his two companions were killed and found in Cavite. Only Alfred Minjola. Then yung two companions po niya, friends niya, mga personal friends, and I believe boyfriend ata niya yung isa, yung ano. Boyfriend niya? Opo. Was he gay? Oo. Yes, he is gay. Inamin naman po niya yon, kaya ang tawag Ano mo sa masama kanya- doon si gay? wala pong masama. And to add, dagdag ko lang po, yung si Judge Wilfredo Nieves,
RTC judge sa Malolos, Bulacan, was shot nung palabas po siya doon. Ang This is the akusado- judge in Bulacan, no? Opo. And he was the one who promulgated the sentence. conviction sentence to one Raymond Dominguez. which is the one in the Facebook. That's the reason I why. remember that. I delivered a privileged speech here. There were two judges killed that time, one from Bulacan and one from Aurora. Yeah, that is correct, Your Honor. That's right. And ang yung na-account suspects in the killing of Judge Nieves is pointing fingers to one Raymond Dominguez also. The reason I'm asking you this, I know it's hard for you, is because I know the feeling. You're always trying to seek justice from every person that can help you, right? At napakahirap dahil kumisan you reach dead ends, pinapaikot-ikot ka, may mga nagawan. When I was young, I was 21, up to now, never a day passes where I try to find out who had my father killed. No? In fact, the shooter, when he confessed, was killed inside Muntinlupa. This was way back in 1970, 69, thereabouts. So the point here, Secretary Guevara, is that there's too much of this going on in our country. And not only this trip, but previous administrations. And that's why I can commiserate with you, sir, Mr. Evangelista, on the fact that you're trying to pursue the killers of your son. And in this particular case, Dominguez was not really incarcerated because of the killing of your son. Is that correct? And that is correct. For a different similar case of carnapping with homicide. So, just to tell you, And life imprisonment was imposed. no, 1730, maximum of 30 years. Because of their, they have good lawyers. Ang ginagamit po nga sa amin ngayon. Don't blame it on the lawyers, please. Reclusion temporal, no? Opo. Oo. So having said that, nahuli siya sa iba. Ibang krimen na ginawa niya. Pero yun sa inyo, hindi pa nahuli. Ongoing pa kami, yung case namin, 9 years na po kami. Ito nga yung it saddens us, no? I am representing thousands of victims of heinous crime. Ano ba yung present criminal justice system natin ngayon? It's not working very well. On 9 years. What is not working very well? The judicial system or the 5 pillars of the, prosecutorial system or the police system? the 5 pillars of the criminal justice system. Let's start with law enforcement, prosecution, all levels ng court, and the fourth, yung malapit sa puso namin, yung Bureau of Correction, correctional correction, and the fifth is yung community. Dapat nga yung community mapunta muna doon sa first pillar It's failing because pag mali ang report ng law enforcement, it weakens yung conviction, yung prosecution ng mga piskal. Ngayon, pag nag-fail yung prosecutor, yung korte nadi-dismiss or nakukurap all levels ng court. Kaya nga, nalulungkot po kami, no? From day one, may tinatayuan kami dito, tumatayo kami, lumaban kami. Tapos, tama ang sabi ni Senator Lacson, just a stroke of a pen, tapos na pinaglaban mo. Pirma lang ang katapat using ang cover GCTA. So, napaka-unfair po sa aming biktima yun, lalo na yung tumatayo. Well, it happens and we must not allow it to happen, right? And that is why we're having this investigation. Now, having said that, yes, Mr. Jimenez? Chairman Jimenez. Yeah, Mr. Chairman and members of the Senate Committee, I would like to confirm what Mr. Boy Evangelista, the President of the ACC, have stated in this committee hearing, just to prove that these are not all hearsays of Mr. Evangelista. All of what he said, as far as he recalls, especially on coordination, I confirm that. So it validates what Mr. Evangelista has been saying in this hearing. And I don't want to elaborate further, but I hope and pray that this committee will practically look into the problem of our criminal justice system, what the 5 pillars of the justice system, from law enforcement to prosecution to judicial, and then penology,
Oh my gosh. What's happening? We've been shouting this in the streets from day one. And that's why I empathize with the Senate, with the chairman of our, the Senate Blue Ribbon and the chairman of this committee, because we have the same feelings. We have to, Your brother was killed. yes, Where was he siya na killed? po yung candidate na yun, dalawa yung sa candidate sa 11,000 na papakawalan sana. But you know, that's not the point. If he has served the sentence, then follow the law. But you know, there is a lot of questions. Violations of what? Nagdodroga pa pala sa loob ng... Nahuli ba yung pumatay sa kapatid mo? Opo, Mr. Chair, including the masterminds. Including the mastermind? Yes, So there's closure on your part. yes. But in his case, no closure. Wala, kaya nga naawa ko kay Mr. Pangilip. Of course, yes. And this is a very good opportunity para malaman ng taong bayan, nakikinig ngayon po, aping-api masyado ang mga biktima dito. Kaya I'm happy that you have chaired this committee, this because you know, natulad ng mga witnesses. Sino naniniwala ngayon sa WPP? Maraming complaints sa WPP, Mr. Chairman. Look at the sistema doon. Kaya walang lakas ng loob na maging witness. That's why, Mr. Chairman, let this be a lesson really, that our lawmakers, yung mga nag-implement ng batas, yung gumagawa ng IRR, yung GCTA na yan, nakasama sa inimbestigahan ngayon ng committee, ayusin po natin dito dahil po kawawa ang mga biktima. Kaya hindi siguro to naging approach ng bansa kung hindi nyo po pinuksan to. Tingnan mo ngayon nangyayari. Lahat ng mga agencies gusto na mag-imbestiga. Kaya I congratulate really the committee for looking into this. Otherwise, wala. Nakanga lahat ng mga biktima. 9 years kay Boy Evangelista. 7 years sa amin, sa kapatid ko. How about yung iba pa dyan? May 20 years pa dyan. Oh my gosh. This is the time now, especially we have the president that has the political will to change the system. Mr. Chairman, yun lang po. And thank you for allowing me to speak. Thank you. Thank you. Well, this chair would like to commiserate with all those who are victims of injustice. It's a hard part is to find out closure. Ang hirap-hirap pumarap dyan dahil araw-araw, gabi-gabi, iniisip mo yan. Are you ready to ask question? Senator Go ahead. Good afternoon, Mr. Chair. Last week po, nanawagan sa akin si Miss Yolanda Camilon. Sinabi niya na may convicted felon na gusto akong kausapin regarding po sa problema sa loob ng Bilibid at gustong mag-report ng katiwalian doon. Nakausap ko na po kanina si Mr. Romeo Valdez. Anyway, to heed that call, I went to the New Bilibid prison this morning and spoke to the inmate myself. Based from my assessment, GCTA is being used by alleged corrupt officials from Bucor to give false hope to convicted felons. The GCTA is being used to extort money from unassuming prisoners with the promise that they will be released through the computation of the GCTA. Mr. Chair, sa dami po ng dinadaanan ng proseso ng GCTA, I believe na marami ang sumasakay at ginagamit ito para sa korupsyon. Because of this, I am recommending to Secretary Guevara at nabanggit na rin po ito ni Pangulong Duterte na to relieve all Bucor officials who are handling the process of GCTA. Those who are next in rank will assume their duties po. Ayoko na pong magbintang ng walang ebidensya. I want to give the authorities a chance to thoroughly conduct an extensive investigation to get to the bottom of this. Pero inuulit ko, sa dami ng dinadaanan ng GCTA kanina, marami po akong nakausap, maraming opisyal sa baba ang sumabay at nakikinabang po sa kalokohang ito. Tulad nung sinalaysay kanina ni Miss Yolanda. Ito, pinapaasa nila. Yung nakausap ko rin kanina, pinapaasa sila. Ako nang bahala, ganito.
compute nyo lang, maaring makalabas ka na. So sa daming section po na dinadaanan, marami na pong sumasakay at maybe nanghihingi. I would like also to say that I support and believe in Senator Bato de la Rosa. I believe in the man's integrity. Do you think pipirma siya ng kung illegal yan, baka nga patayin pa niya kung malaman niya ang mga taong yan ay involved po sa kalokohan. Balita ko almost 100 na po ang nag-surrender sa mga ni-recall. Ulitin ko, mas mabuti pong bumalik na lang po kayo sa loob dahil pag nasa labas kayo, mas delikado pang ma-shoot to kill kayo if you resist arrest. Along the way, Mr. Chair, maraming lumapit sa akin kanina, kagaya rin po ni Romeo Valdez, to the victims of this mess, just like what President Duterte said, please do not hesitate to seek our help. Sabi nga ni Presidente Duterte, isumbong po sa kanya, papakinggan niyo po kayo 24 hours a day. At sinasabi rin po niya, pwede niyo pong iparating sa akin, isumbong niyo kay Bong. Marami rin pong mga requests po, katulad ng mga cardiovascular diseases at dialysis machines. Dami na pong mga preso na nagkakasakit doon sa loob ng minimum security. Gamitin natin ang ating hospital sa tama. May mga naka-wheelchair kanina doon na matatanda, may mga problema na po sila sa pandinig. Dapat sila po ang nasa hospital. I have coordinated with the DOH Secretary Duque to provide the needs of the patients in Bilibid. Kesa po ma-expire yung mga medisina ninyo, ibigay nyo na lang po doon sa may sakit. Ang ilan sa mga preso doon ay dating mga pulis. Nabanggit nga niya rin po si Senator Ping Lacson. Noong unang panahon, mga 90s, may mga problema po raw sila sa kanilang operations. Kailangan nila ng legal assistance. Kanya-kanya po sila sa pag-hire ng abogado noong unang panahon. At this point, I would like to mention Senate Bill 393, which I filed to provide free legal assistance to officers of the PNP and AFP to help them in their legal needs, especially in line of duty. At sa kasalukuyang administrasyon po, full support po si Pangulong Duterte sa militar at sa kapulisan, lalong-lalo na po in line of duty. Sabi ni Pangulong Duterte, sagot kanya. Isa pa po ang reklamo doon sa pagkain sa loob ng preso, kahit na pusa raw ay ayaw kainin yung sasama ng lasa. Isa po ito sa mga reklamong narinig ko. Kasama ko po ron kanina si Yusek Deo Marco ng DOJ. He will see fit na matutugunan po ito. Nakita ko rin po na mas maraming matatanda sa minimum security, pero meron na po akong tanong Bakit po mas naunang nakakalaya yung nasa maximum? Marami na pong mga naka-wheelchair na halos di na siguro aabot sa kanilang kalayaan, ay mamamatay na po sila. Ang tanong ko, bakit unang nakakalaya ang nasa maximum kesa doon sa minimum? Dahil ba mayayaman sila o talagang merong sumasakay dito? Marami pong dapat na i-address sa ating mga correctional facilities ngayon. Mr. Chair, habang mainit ang diskusyon dito sa GCTA for sale, may isa pang issue na biglang lumabas at dapat rin nating bigyan ng kaukulang pansin. We have received reports that some inmates were moved into the New Bilibid prison hospital by faking their illness and buying the so-called hospital referral pass from Bucor employees. Nagpapanggap na may sakit para ma-admit sa hospital, pagkatapos doon na po nagaganap ang illegal drug trading. Hindi lang pala ang GCTA ang for sale, pati na rin po ang hospital pass, for sale na rin pala. Sa NBI po, Secretary Guevara, baka pwede nyong paimbestigahan rin po ito. Naglagay tayo ng maayos na hospital sa loob ng kulungan for humanitarian reasons, ngunit ito rin pala ang inaabuso at binababoy ng mga empleyadong mukhang pera. Anyway, Mr. Chair, ito po ang gusto kong masagot
ng Bureau of Corrections and I demand specific answers. Totoo bang ang report na ito sa ospital ng Bilibid ay ginagawang lugar para sa transaksyon ng illegal na droga, kung saan labas-pasok lang sa ospital ang mga drug lords kahit wala naman silang sakit? Pangalawa, ilan po ngayon ang mga inmates na naka-confine sa ospital, gaano na sila katagal naka-confine, at ilan sa kanila ang convicted dahil sa illegal drug trade? Pangatlo, totoo ba na big-time drug lords ang madalas na nagpapakonfine sa NBP Hospital? Pang-apat, sino ba ang nagre-recommend ng confinement? Ano ba ang mga rason na pwedeng ilipat sa ospital ang isang preso? Panglima, napakalaki po ng Bilibid. Parang isang baryo, first time ko po nakapasok kanina. At kaya pala sabi ni Bato, di pa niya nakikita ang ibang preso. Iba po ito sa ating iniisip sa sine na isang kulungan na po. Napakalaki, isang buong baryo, isang munisipyo po ang Bilibid. Magkakaibang mga preso sila. So nagkakaroon ba kayo ng regular na inspeksyon sa New Bilibid Hospital? Kailan po ito huling na inspeksyon? At pang-anim, nagkaroon ba kayo ng reshuffling o rotation ng mga naka-assign sa hospital para maiwasan na magkaroon ng sabuatan ng mga inmates at mga nagbabantay? Kailan po ang huling reshuffling? Yun po ang aking mga katanungan. Pakisagot lang po. Those questions, who is running the Bureau of Prisons right now? We designated an officer in charge last Friday in the person of Deputy Director General Melvin Buenafe. Melvin. Melvin Buenafe. Go And at ahead. the same time, Mr. Chair, we also formed DOJ Oversight Committee for the Bucor so that there will be close supervision over what's going on in the Bucor at this time, at this critical time when a new new Director General for the Bucor has not yet been appointed by the President. Oh, there are any number of complaints. What Senator Go is referring to is this one on the hospital passes also for sale. We had this information last week, but we wanted to make Yes, sure. we shall take a look also at these complaints about anomalies in the issuance of hospital passes. We are very much aware about the procedure, and in fact, if I may already state so, that hospital passes are go all the way up to the to the Department of Justice, but they come with certifications with all the necessary documentation, like the doctor certification, the certification that the treatment is not available within the medical facilities of the Bucor, and so forth and so on. But the matter of whether this is being faked or not is something that will have to be looked into, Senator Bongo. So we'll precisely do that, probably with the help of the National Bureau of Investigation. Of course, this can all be solved by a computerized system where you know exactly where the prisoners are, just on time, all the time. So if somebody's in the hospital, you can see how many times he's been there and for what diseases, right? And if, the ages of the prisoners will be shown as well. For example, I took note of the fact that here I've got some of them. Many of them are 75, 80 years old. I have some of the documents that were given to us. Now, kung di natin hingin, di natin malalaman. So, mas maganda na, napakasimple lang naman yan siguro, if we start computerizing already, because, you know, simply like University of the Philippines conducting a computerized data on all their students, malalaman mo kung siya'y pumasa, siya'y bumaksak, siya'y na-suspended, ano activities siya. I think it's not rocket science. I think we can do that right away. Don't you agree? Yes, sir. Yes, thank you. That's wonderful. Okay? Okay, thank you. Thank you, Mr. Zek. Now, going back to the witness at hand thing, may I proceed? Yoli, in-accuse mo itong mga tao dito na kasama sila, si Belinda. Pabel, ang tawag mo sa kanya. Ba't sabi mo major siya? Major ba siya? Yun po yung binigay na impormasyon sa akin nung tinanong ko po yung rango niya. So hindi mo siya talaga kilala?
Hindi ko po kilala yung... Sabi mo nga kay Senator Lacson na pakilala lang siya. Opo, pero hindi ko po kilala yung exact na ranggo niya. Yung ranko niya. Opo, yung ranggo lang po niya hindi ko talaga alam. Romel, you outrank Sergeant Roque. Ano po, sir? Sargento lang si Sergeant Roque, di ba? Yes, sir. And you are captain? Yes, sir. So, sumasaludo si sa'yo, ano ba? Yes, sir. Alright. So, and yet he's in charge of all the document section. Yes, sir. And you come around, you're in external affairs, right? Yes. Ano Your ginagawa Honor. ng external affairs? Doon po kami sa mga due for release, due for release po. Due for release. And post-release. So, makikita mo yung record, halimbawa, nitong si Gamboa. I know po, sir. Ha? Hindi po, sir. Well, kung due for release siya eh. Wala pa po. Yung October mga na 1 month. release eh. 1 month. 1 month na lang po. After 1 month, release na po sila. So, sorry? After 1 month, release na po. Yun po yung makikita kong document. After 1 month. Oo, release na po sila. Halimbawa Na-release po, na. halimbawa po ngayon, September, due for release sila ng October, makikater na po namin sila ng September. So, bakit naman kaya gagawa ng salita ito si... Good, good. Paki-clarify lang, kung due for release 1 month from now, Yes, sir. makikita niyo yung records. Yes, sir. Okay, thank you. Doon mo lang makikita, no? Hindi po yung record. Yung po names na mga lalaya, isasabit na po sa amin. Well, sinasave ko sana yung tanong because Opo. dapat 1 month before the release, dapat sabihin mo Dapat kay sa Director General para masabi niya sa Secretary of Justice 1 month before ma-release, di ba? Yes, Your Baliktad Honor. ka, 1 month 1 after. month. Ay, no, before po, Before. ma-release na sa So, amin po siya. malalaman mo. Doon Yes, mo sir. lang- Yeah. Ang sinasabi mo lang, makikita mo lang sila kung 1 month before. Yes, sir. Yung mga Pero names makikita nila, mo rin kung malapit na siya doon. Kung talagang hahanapin mo, right? pagka po inutos sa amin, makikita namin. Kaya nga. Sa document Systematic niya po. makikita mo. Yes, Your Kaya Honor. ang maraming kinapupuot ng mga tao dito ay bakit inuuna niya yung malaking sentensya. Yan, sila Sanchez, yung mga Chang sisters, yung mga kay Chang sisters, nauna yan. Samantalang marami namang ibang tao na dapat mauna. Yung parang hindi na malulun talaga ng tunayan na maging hardened criminal. Ano ba ginagawa ninyo? Nakakapag-recommend ba kayo? No, Your Honor. Nakakapili kayo? Hindi po, hindi ko Ano po ginagawa saklaw mo yun. talaga eh. exactly? Sila po nagbibigay ng list sa amin ng mga lalaya. Wala na po kami ibang So in other words, kung alam mo yon, pwede mo lapitan ng isang tao, you're all high and mighty there pagka gwardiya ka, di ba? Takot ang mga preso sa gwardiya, di ba? Hindi naman po, sir. Hindi takot? Hindi po. Kasi iba na po ngayon, correction na po kami ngayon. Hindi naman po yung... Hindi katulad po dati. Di ba totoo, pwede mong mahirapan yung taong ma-release na. Tatakutin mo siya. Ay, hindi po, sir. Wala po nangyayaring ganyan. Wala nangyayari. Wala po. Sa pagkakaalam ko, sir, wala po talaga. Baka ibang preso yung pinunta mo, baka dog pound yung pinunta mo. No. Dahil hindi ako makakapaniwala, sabi ko nga dito ng isang araw, when you're in prison, nasa Django, right? Paano yung papatunayan, mababait ang preso? Mababait pag nabibigay ka para sa cellphone. Mababait pag nabibigyan mo ng TV. Pero pagka maliit ang tao, kaya-kaya nyo itulak-tulak yung kaya-kaya nyo takutin na pag hindi ka nag-cooperate, hindi ka magbayad, kaya nagkakaroon na scam. Maring totoo yung sinasabi nila na humingi kayo. Dahil ini-scam mo sila. Kahit na wala kayong kapangyarihan, itulak yan. Tama? Pwede yun? Hindi po, sir. Hindi pwede yan. Hindi po. Wala po ganun Sinasabi mo nga nangyayari. scam eh. Wala Baka po. nga ako scam yan eh. Alam mo na umaro sa akin doon. Kahit na pagtanong mo kay Senator Lacson, sa akin Senator Soto, sabi ko, pag-aralan natin mabuti kasi marami scam dito sa preso. Tumatuloy, lalapit sa iyo yan, sabihin mo, malapit ka na lumabas, magbigay ka para mauna ka na. Yun ang scam. Hindi po, sir. Kasi ang release po, ang mga document po ng mga inmates ay nasa document section po. Hindi silipin nun. Hindi po kami Ang nakakasilip chairman, doon. si Sargento. Ang susunod, ang head ng EPI doon, si Sargento. Di ba? Under your command. Under your, you outrank him. Naturally.
Not necessarily ikaw superior officer, but you outrank him. No, sir. Hindi You did not po outrank ganun. him? Hindi po. Ganito po yun. Hindi po ako pwede mag-access sa kanilang opisina. Hindi ko tinatanong yun. Alam ko hindi ka Yes, pwede. yes, Your Honor. Papunta ako doon. Yes, Your Honor. Pero ibig sabihin, kung kayo may sabwatan, it's all within the realm of possibility na may sabwatan kayo na lalabas ito, puntahan mo na yan. Yan target natin. Magbibigay yan. Pwede? Wala po akong alam sa Hindi ko sinasabi, wala pa ako sinasabi. Umari ka na eh. Ilalabas ko lang yung eleksyon. Di ba kita yung eleksyon na nakagad? Your Honor. Ha? Tinatanong lang kita, in the realm of possibility, because you have the power, di ba? You have the power, pwede mo sabihin, babawasan kita. Ikaw magulo ka. Meron kang inuutusan, bawal yan. Nagdadala ka ng relo. Ikaw may cellphone, pwede ko sabihin yan. Di ba? Kung akong gwardiya. That means, tatagal ako sa presyo. O kaya, etong hospital nito, gusto mo makapunta sa hospital, bigyan mo ako ng pera, kayang-kaya mo ako. Hindi lang naman drugs ito eh. Ito kahit na sino, malalaking tao na may pera, ayaw nila yung siksikan, pupunta sila doon. Tama o hindi? Hindi ko po alam, sir. Ano mo yung sagot mo, puro hindi ko alam. Gano'ng katagal ka na nasa preso? 30 years. 33 Tanda mo, sinabi years. ko, nasa preso ka. Yes, sir. Hindi ko sinabing nangangasiwa ng preso. Yes, sir. Kasi iba-iba po ang trabaho namin. Hindi ko po saklaw kung ano man yun nandiyan sa sinasabi niyo po. Ang sa akin lang kung ano po yung trabaho ko. Wala yun lang kang po ginagawa ko. kamuang-muang na nangyayari yun? Hindi ako alam yung Ha? binabanggit dyan. Alam mo ba, nagpapalabas ng preso para tumepok ng tao sa labas? Hindi ko rin po alam. Hindi mo alam yun? Hindi ko po alam. Wala kang alam na gano'n? Wala po akong alam. Mukhang may problema tayo pag ganyan, that ignorance. Hindi ako makapaniwala niyan. Alright, sige. Nakita niyo naman yung telepono? I would like to subpoena the telephone of Veronica Bunya. Dalawa mo yung telepono mo? Dalawa? Sir, nasa parking po. Nasa parking po. Nasa parking? Yes, sir. Sige, lumabas ka muna. Yes, sir. Sawa mo nga at kunin niyo yung telepono niya. Sasabihin namin. Your permission? I'd like to subpoena the telephone because the telephone was referred to na tumatawag siya sa'yo, di ba? Opo, sir. Recorded po sa cellphone ko. Alright, the documentation will follow. Alright? Now, having said that, nakita nyo, dalawa kayo. Teka na, bakit mo sasamahan siya doon sa bahay nito si Roque? Sir, siya po ang lumapit sa akin. Hindi ko po siya kilala. Kahit na lumapit sa sa'yo, sasamahan mo siya? Sir, in good faith. Anong good Public faith? servant po kami. Client po namin Public siya. servant. Client po namin siya. Dalaw po siya doon sa minimum security camp. Lumapit po siya sa akin. Ano pakiramdam sabi niya? Ano sabi mo, malakas ba siya? Malakas ba siya kay Roque? Tinanong ko po, sabi niya kayang-kaya naman po dahil dati naman na daw po nilang ginagawa. Ay, wala po Marami akong na daw pong sinasabing natulungan. ganyan. Pero hindi ko maintindihan nyo. Bakit isang girlfriend ng preso? Yes, Your Honor. Girlfriend siya. Yes, Your Honor. Common law wife. Yes, Ang Your Honor. sabi nyo, kailangan asawa para may conjugal. Yung bang, May passes po siya. hindi ko yun. Yung bang conjugal para lang doon sa asawa Legal. o pati sa girlfriend? No, sa legal visitor ng inmates na nakapasses po sa inmates. Anong legal visitor? Lahat naman sila Siya lang legal. po yung Legal wife. Hindi po siya legal wife. Common law wife lang kasi po siya. Kaya nga, nakakapasok siya. Opo, may passes So, po siya. okay, kung nakakapasok na siya doon sa preso, bakit mo siya tutulungan? Sasamahan mo pa doon sa bahay ni Mr. Roque. Yun nga po ang sabi ko sa kanya. Sabi ko, puntahan na lang niya sa opisina. Ang sagot niya, baka pwede mo akong samahan. So, in good faith lang po ako, sir. Sinamahan ko siya the following day. Nung in-interview ka doon sa TV, Yes, Your Honor. sabi mo, magkakilala pa kayo, naghahanap ka pa ng padrino, magkakilala pala kayo. Ano Yes, yung Your sabi Honor. Nagpapasama pa siya. Ibig ko sabihin, nagpapasama pa siya. Kilala naman pala niya si Chito Roque. Ano mo naman ibig sabihin ng padrino, di ba? Yes, Your Honor. Kilala Magpapasama siya. mo pala, papapadrino ka pa. In Oo, other words, yes, Your Honor. papadrino ka, yun ang tingin sa'yo. Yes, Your Honor. Why should she think that way? I don't know, Your Honor. You don't know. Yes, Your Honor. You don't know na, alam mo na nilapitan ka niya, lalapitan niya si Roque para makiusap, tama? Yes, Your Honor. Anong papakiusap niya? Ano ang papakiusap niya? May pinakita po siyang papel. Napapakita daw po niya kay Chito Roque. Ano yung papel niya? Yung papel po na asawa niya na 95 days
Anong Sa papel yun? GCTA. Toilet paper? ID No. card? Ano? GCTA from Excuse me? Baguio. Ha? From Baguio na GCTA na binigay ng Baguio. Baguio? Yes, Your Honor. Totoo ba yan? Yun po yung documents na babalikan ko sa bahay ko na nire-require ni Sir Chito nung time na yun na nag-uusap na kami sa loob ng bahay nila. Nakapag-request ka na kay Sito, pinabalik ka para dalhin yung papel, gano'n ba? Opo, naiabot ko na po yung sobre sa kanya, natanggap na po niya, and then sabi niya, Ano yung sobre? Yung pera o yung dokumento? yung may laman pong 10,000. Yung may laman 10,000. Opo. O tapos sabi niya, akin na yung GCTA mo sa preventive suspension mo. Tama ba yan? Opo, yung daw pong galing sa Baguio City Jail. So, binalikan mo yan? Binalikan ko po sa bahay. All at the same time? All at the same Opo, day? opo. Gano'ng katagal ka nagpunta sa bahay? Malapit lang po siguro, matagal na po yung 15 minutes kasi tinakbo ko na rin po. So, bumalik siya ulit. Bumalik Opo, ulit. opo. Binigyan mo sa kanya. Nakasalubong ko na po si Mama Bell sa labas ng bahay. Hindi na po ako nakatuloy for the second time dun sa bahay ni Sir Chito that time. Nakapasok ka ba sa bahay ulit ni Sito? Hindi na po dahil nakasalubong ko na po siya O, kanina mo binigay yung labas. pera? Kay Sito? Nung first Kanina mo binigay enter yung po. papel? Kay Chito po, binigay yung pera nung first enter Alam namin ko, sa bahay. Pero yung papel, kanina mo binigay? Hawak ko pa rin po, dinisregard naman nila na kunin. Ano yung disregard? Parang, hindi ko po alam kung bakit hinanap ni Sir Chito. Binalikan ko po sa bahay. Pagbalik ko po sa bahay ni Sir Chito, nasalubong ko na po si Mama Bell sa labas ng bahay, sa may hagdanan kasi pababa po yung bahay ni Sir Chito. Hindi naman po nila kinuha sa akin. O, hindi ka ba nagduda doon? Hindi kinuha? Yun po yung Iniisting ka ata, di ba? Opo. So, yun po yung sinabi ni Mama Bell na okay na daw po kasi magtiwala daw dahil kamag-anak naman po niya si Sir Chito. Yun. Opo. So, Hindi po totoo yun. Ang nangyari po, ano totoo? pinakita niya po yung papel kay Chito Roque. Tinignan po ni Chito Roque, kinumpute pa nga ni Chito Roque kung ano yung computation ng 95 days. Tapos ang sagot ni Chito Roque, idalin mo to mamaya sa opisina ko. Yun po ang sabi ni Chito Roque. And all the time you were just watching. Sir, Nakita mo, binigay niya yung sobre ng pera. wala po. Wala Ang, kang kita? ang binigay niya po yung papel. Tapos binasa ni Chito Roque, tapos ibinalik din po sa kanya. But why would you accompany her? Yes, Your Honor. Why would you accompany her? In good faith lang po, sir. At si Veronica, ano papel ni Veronica? Siya po yung tumatawag sa akin sa cellphone, nagpa-follow up ng amount. Kung No, 20,000. Kung ready na daw po, opo. Ha? Yung balanse. Opo. Siya tumatawag. Opo. Alright. Kasama ba sa Veronica? Nakita kayo ni Reggie Chito? Hindi po. Alam mo ang bahay ni Chito yun? Opo. So alam mo? Opo. Bakit alam mo? Yung pong katabing bahay ni Sir Chito, isa din pong empleyado ng Bucor, doon po ako pansamantalang nakitira. Nakikitira ka? Opo, para Bakit sinabi ni Chito, hindi niya alam yung bahay mo? hindi ko po alam sa kanya, sir. Tinanong na siya ito, talagang kita ulit. Bakit sinabi mo, hindi niya alam, hindi mo alam yung bahay niya? Pala, kapit-bahay mo lang siya. Nalaman ko lang na after nilang Excuse me? tumira pala sila doon sa katabi namin. Pero hindi ko po alam, hindi ko po sa kilala. No. Alam mo ba yung bahay niya o hindi? Ang sinabi niya sa akin sa isang kabilang street, Your Honor. Tapos na ano ko nga na tumira pala siya doon sa katabi namin sa baba. Pero sabi mo, kapit-bahay ko lang yun, dyan lang sa kabila, di ba? Yung Your Honor. Yung ano niya, yung isang street. Alam mo, nagsisinungaling kayo, alam mo kung bakit? Ikaw, inamin na niya na tinanggap niya yung pera eh. Tinanggap niya yung pera na 10 mil, sinuli niya after 4 days. Sir, ganito po yun. Sila Ano pong ka- dalawa ano ang ang nagkakausap. Ha? Sila pong dalawa. Kasi nga po magkakilala sila eh. Nagulat ako magkakilala sila. Sabi ni Chito Roque, oo naman, matagal ko naging kapitbahay yan. So alam niya Matagal. na doon. Opo. Ah. Doon sa empleyadong katabi po niya. Sa empleyado. Opo. Sinabi niya empleyado? Nakatira sa Sinabi din empleyado? po niya na empleyado. Sinabi ba yan? Yung pong tinitirahan ko, katabing bahay lang po, empleyado din po. Katabi. Opo. Ang Ilang hakbang bago umabot doon sa bahay mo? malapit lang, parang isang poste Isang poste lang. Sa Yung, madali sabi, Mr. Roque, tinanggap mo yung pera.
Di ba? Inamin mo na yan. Kinuha mo yung pera, tapos, sinuli mo in 4 days. Hindi ka ba nagalit? You are an authority. You are the Lord of the documents. Pwede mo sirain siya agad. Tama? Di ba infraction yun? Bribery? Sir? What's the answer? Answer! What's the answer? Lakas mo. Ano? So, alam mo bribery yun. Alam mo infraction yun. Alam mo hawak mo na siya ngayon. Pag ni-report mo yan, dali na siya. Hindi na siya makakalabas kagad. Tama? And you did not do anything, right? Do not nod your head. Say, yes, sir. Eh, bakit di mo ginawa? Ang intention ko lang, Your Honor, may Pakilakas lang. Ang intention ko talaga, Your Honor, may soli ko sila dahil hindi nga. Excuse me? Ang intention ko, Your Honor, isoli ko talaga dahil hindi ko nga po kaya yung gano'n. Hindi ko po kaya na ano na. Hindi mo kaya. Pero tinanggap mo. Kaya ang sinoli ko, Hindi siya sa uli. Ba't di mo sinabi, hindi pwede yan. Lagot ka sa akin. Dadalhin kita ngayon sa... Your Honor, sinabi ko po, Your Honor. Sinabi mo yan? Na baka ako may masama ako dyan. Ang bait mo naman. Binibigay nila, Your Honor. Yes. Magtanong nga tayo maski kanino rito. Kung intention mo, sole, ba't mo tinanggap? Napakasimple ng tanong. Your Honor, inano nga po nila, ma'am. Kaya nga, bakit mo nga tinanggap kung intention mo pala isole? Ayoko rin pong paalam, kaya nga sa kanila ko sinuli, ayoko rin pong paalam kay ma'am. Dahil nga parang silang Pambira. Basta tinanggap mo, inamin mo, tapos sinuli mo, kuno, 4 days later. And then, humingi pa uli, 20 mil. Opo. Kanino mo binigay yung 20 mil? Kay Mama Bel din po. Kanino? Mama Bel Bansil. Mabel. Opo. Hindi po totoo yan, Your Honor. Oh. Nagsisinungaling po yan. Sir, meron pong CCTV from the gate. May CCTV doon? Meron Pwede po nyo yung i-check, mula Your Honor. CCTV Pwede nyo i-check. papunta dun sa Wala restaurant na akong pinag-mimitingan namin time to time. Saan sa Bulaluhan? Opo. And then pati dun po Pati sa... makuha natin, di ba? Opo. Pati sa harap po Anong date ng... yun? Mga February? March? February po eh. February. Sige, we'll try to get the CCTV. Ano mga tindahan? Bulaluhan? Bulaluhan lang po yung nakakaratola. Bulahan ni Bula- Bulahan ni Mr. Roque? Ano yan? Bulahan? Bulaluhan po yung pong may sabaw na kainan. Ay, may sabaw. Opo. Bulaluhan. Opo. Opo. Yan ang pangalan? Bulaluhan lang. Opo. Walang pangalan? Wala po. Yan. Ang nare-recall ko lang po talagang bulaluhan. May CCTV. Malaki ba yung restaurant? Meron po akong napansin na CCTV doon na mahahagip po kasi malapit lang po yun sa gate eh. And then yung pinakita niya sa akin na text ni Sir Chito, doon po yun sa harapan naman ng gate ng minimum security compound na may CCTV din po doon. Tatanungin kita ngayon. Dahil sa ginawa mo, di ka ba natatakot na titipokin yung asawa mo? O yung boyfriend mo? Takot po kung sa takot, pero mas importante po na pagkasundan namin ng mag-asawa talagang isugal na rin po yung seguridad namin para po baka po may awa ang Diyos at mapakinggan talaga tayo at magkaroon ng magandang solusyon para matigil na po at hindi na magkaroon pa ng talagang historical na bibiktimahin pa nila. Hindi naman kayo binibiktima dahil nagbibigay kayo. Hindi po. Baka nainis lang kayo dahil hindi nakuha yung papel, kaya kayo nag-complain. Hindi nakuha yung baba ng kwan. Hindi po. Sigurado ka? Opo. Kaya nga nagtataka ako dito kay Sergeant Roque. Ang tagal-tagal mo bago yung uli. Di ba? Anyway, hintayin natin si Miss Bono. Kabalik niya siguro yun. Andiyan na sa baba. Ito, nabubura. Kasama natin yung... Hindi ka natatakot na mamamatay ang asawa mo doon? Siyempre po sir, takot talaga.
Pero talaga... Meron ka bang alam na natetepok dyan sa preso? May balita lang po pero hindi ko personal na kilala yung biktima. How many murders are committed inside the jail, Secretary Guevara, if you know? No, I don't have any information. You don't. What about you, Captain Santos? Attorney Santos? Sir, I'll check on it now. You check. Yes, sir. I don't have the... Hindi ba madala siya? Kunyari, magrarambol, tutusukin na lang, di ba? Marami, sir, po. Marami. Marami, ha? Meron, sir, po. Meron So, ibig sabihin, kung gusto ka tepokin dyan, tepokin ka na lang gano'n. Can you give me a monthly report on that? Yes, From sir. Yes, January to date and Yes, even sir. last year? Yes, sir. So, now, Mr. Santos, you have been in jail, even in the prison for how long? 30? 33 years, Your Honor. 33? 23. 23 years. So you're aware of the fact that the prison guard is king. Maybe not a king, but kaya niyang takutin lahat ng tao. Kaya niyang huliin yung tao. Kaya niyang magbawas ng sentensya. Pwede, sir. Ha? Pwede po. You're aware? Yes, sir. Katatakutin siya. Dahil doon. Wala Pwede, kang sir. pribileyo. Pwede, sir. Pwede maharap. Alright? Wala kang ulam. Panay kanin na lang. Pwede, sir, maharap. Pwede yun. Oh, nangyayari ba yun? Isolated case, sir, nangyayari po. Isolated case. Now, Ms. Bono, pwede na mo makita yung telepono? Tagal mo, baka dito rin nyo raw. Sige, Ms. Bono, lapitan mo na lang siya. Ms. Bono, sige. Kilala mo si Yoli? Sir, hindi ko po kilala personally. Hindi mo siya kilala? Yes, sir. Ngayon na kayo nakita. No, sir. The first time na nakita ko siya is nung hinatid ko si mama. Wait lang, sir. Ngayon lang na kayo nakita. No, sir. The first time na nakita ko siya is nung hinatid ko si mama. Pakita ka sa boses. Relax. Hinga ng 10 beses. Malayo. So, hinihingal ka. How long have you known Miss Bono, Yolanda? Yan lang pong pinakilala din siya sa akin ni Ma'am Mabel. Kailan niya? February? I think it's February kasi nag-start yung Kailan mo usapan. binigay yung pera sa kanya? February kay Ma'am Mabel lang po, wala po si Ma'am Boday. Lahat na yun, 40,000. Hindi po. 20,000 muna. Opo, and the second 20. Kailan niya yung balance, kailan mo binigay? Para makompleto? The same month po, sir. The same month, February? Opo. So, Miss Bono, bakit ka naman sasamain ni Yolanda? Ano naman ang kasalanan mo sa kanya? Sir, hindi ko alam kung anong intention niya. Wala kang kasalanan. Sir, first time ko siyang nakita nung hinatid ko si Mama Bel sa minimum. First time mo siya nakita Yes, sir. First time ko siya nakita nung hinatid ko si Mama Bel sa minimum. nung Hinatid ko lang po si Mama Bel papuntang minimum, which is on the way ako pauwi. papuntang minimum. Kailan yun? Sir, siguro sa mga February nga po. So, February. February ba kayo nakita? Yes, sir. Yun lang po yung walang pagkakataon. Ano ang pwesto mo sa Bucor? Sir, I was assigned at ISAP CDC Camp Aguinaldo, sir. Sa ISAP ka? Yes, sir. Ladies Intelligence? section doon. Sir, CDC Camp Detention Cell, sir. Can you please move closer to the Yes, sir. microphone? Sir, ISAP CDC Camp Aguinaldo, sir. That, yun po yung present Ano yung sabihin ng ISAP? Sir, Intelligence Section AFP po yan. Sir, Camp Detention Cell, CDC, sir. Camp Detention Cell, sir. It's a camp detention Yes, sir. cell. We have 8 inmates po na nakakonfine doon. So, I was assigned as a researcher, sir.
Paano ka napunta doon sa Muntinlupa? Sir, doon ang residence ko. So, yung po, doon ako nakauwi. Nagbabaraks lang po ako sa Camp Aguinaldo pagka-duty po ako. Noong February, ano resignation mo? Sir, nakaka-isang taon na po ako. Since 2008 August, sir, ang present assignment ko is ISAF CDC, sir. Until ngayon po. Before pa po Ngayon lang. po. Until ngayon, nasa isap ka. Sir, meron pong info na nabigyan na po ako ng order na na-transfer ako sa Maximum North po. Kailan yan? Sir, hindi ko pa po nare-receive, so hindi ko pa po kinukumpirma. Where are you assigned now? Sir, hanggang hindi ko pa po nare-receive yung Where are you assigned now? Sa ISAF, CDC Camp Hanggang ngayon, so wala ka pa sa Muntinlupa. Yes, sir. Hindi ko pa po nare-receive yung, yung order ko na bago. Now, you're on the road, ha? Importante dito. Tumatawag ka ba kay Yolanda? Sir, negative, sir. Hindi ko po siya kilala at wala po ko intensyon na tawagan o kausapin siya kasi hindi ko nga po siya You personal have your na phone, kilala. right? Opo, sir. Pakita mo nga sa'yo kung yung tawag niya. I-play ko po. Ha? I-play. Pakita mo. Ha? Tapat mo sa mic. Sino yung kausap mo dyan? Si Ma'am Boday po. Veronica? Veronica Buno. Nakalagay ba yung pangalan niya sa telepono mo? Yung Ma'am Boday po ang nakaregister. Ma'am? Boday. Bogay? Buday? Ba ibig sabihin ng buday sa amin, no? Mapayalay ka lang about everything namin. Tulungan nyo, tulungan. Actually kasi ma'am, to finalize everything, tawagan ko si Doc Chito mamaya. Actually, nagsabi na rin naman ako sa kanya. Ma-finalize na lang about everything mamaya. Pero ma'am, isa-dito na lang district ng Atigan ko. Possible kasi, Friday is holiday. Like Wednesday na ngayon. Yes, Friday is holiday. Then Wednesday na ngayon, Thursday the travel. So negative din naman ang Friday. Saturday and Sunday is holiday. Pagka personal kasi ma'am, even though like big MC, it's sarado. Oo nga. So, tignan ko mamaya, okay ba kayo kung halimbawang mamayang gabi tayo magbiyahe? Ma'am, I suggest na next week lang po talaga. Ay ma'am, ang banggit kasi ni Doc Chito is magtiwala lang kayo sa amin ma'am ha. It's official business. So, ma'am, negative na yung presence niya. It's in case po na mag-proceed kami dun sa area. Okay, Para kami na lang po yung mag-construct. Yes, oo. Para po negative na lang. Actually, parang sabihin na lang din namin na follow up na lang with regards to sa paternity husband mo. Hindi na po yung parang nagsama kayo ng personnel from you or so that's the advice of Boss Chito. Kasi official business naman po yun. OB naman po kami nung time na yun. Alright. Yes, ma'am. So, para to be. Alright. Yan number mo yan. Yan ang ginamit mo, no? Yung telepono mo. Tawagan ko kaya. Sige, sir. Pinalitan na eh. Ikaw ba yung nasa telepono? Sir, hindi po. Kanina nung tinatanong kita, sabi mo negative. Narinig ko yung negative din sa telepono niya 2 beses. Yes, sir. Negative. As form lang po sa amin sa uniform personnel. Kaya nga, ginamit mo rin sa kanya, ginamit mo sa akin, Sir, negative. hindi po. Sa kanya, 2 beses mo ginamit, negative. Hindi, sir. Hindi po ako yung kausap niya. Excuse me? Hindi po ako ang kausap niya. Mr. Chairman, Yes. Ms. Please. Bunyo,
layman ng mga tenga namin, ano? Pero talagang boses mo yun. Ngayon, ayaw mo sabihin, hindi ikaw yun. There we will subject it to voice recognition. Ngayon, yung telepono, huwag na natin tignan, Mr. Chairman. Dahil sa tagal-tagal ng panahon ng telepono niya, ang laman, dalawa lang. No call logs. Binara mo lahat. Ibig sabihin, dinilit lahat. Sir, hindi po, nagdi-delete ako usually talaga, sir, dahil yung cellphone ko is talaga pong hindi siya loaded na capacity, sir. Pati call log. Yes, sir, hindi po siya capacity as marami, sir. Kita niyo naman po yung cellphone ko, yung unit niya, sir. I was not particular po sa mga magagandang cellphone, sir. Mukhang very ganyan situation mo, ha? You're already skirting false statements. You're under oath. Yes, Your Honor. The moment we check that and it's verified na ikaw yan, I will not hesitate to lock you up until you tell the truth. Yes, Your Honor. Hmm? Yes. Nakalock yung phone? Lagyan mo na yung password mo, nakalock pala eh. Yan ba yung dati mong telepono? Yes, sir, matagal ko na po Ha? cellphone yan. Matagal ko na, sir, cellphone yan. Pakisulat mo nga yung telepono mo? Sulat mo lang. Para hindi marinig at makaligawan ka dito ng mga sergeant at arms. Ano, negative? Mr. Chairman, may I suggest that pag-aralang mabuti ni CO Tribunyo yung mga sinasabi niya. Ano, at kung dapat baguhin mo na sapagkat ang mag-iimbestiga ng voice recognition, mga cellphone, mga log at saka ng mga numero na yan ay si Senator Gringo Hunasan. Nasasalang kay Senator Lacson sa Tuesday. So siguradong sabit na sabit yan by Tuesday. Tsaka delikado sa mga Blue Ribbon. I'm already warning you. Kasi di ma-confirm. Oh. Nahuhuli lahat yan. Yes, Your Honor. Miss Yolanda, may portion ba dyan na pag-usapan yung tukol sa payoff sa bayaran? May portion? Meron po. Yung portion nga na yun, ipa-replay mo, at saka kung sinong kausap mo. All the time ba si Veronica lang ang kausap mo o nakausap mo rin si Mabel? Hindi pa, si Ma'am Boday lang po. Si Boday lang. Opo. Parinig ko lang yung portion na tungkol sa usapan ng tungkol sa pera. Can you call that number? Tingnan ko yung number mo. Sulat mo yung number ni Ponggay dyan. Ano pa? Ano? Ni Buday. Ponggay na. Ayan nga eh. Baka nagpalit na siya eh. Sulat mo lang. Sulat mo. Yung number ni Buday, sulat mo. Ba't ba tinawag ka na Buday? Sir, hindi po yung original name ko, sir. Ah? Sir, hindi yun yung original name ko, sir. Sorry? Sir, hindi po yun yung original nickname ko, sir. Ano original nickname mo? Bonjang, sir. Bonjang? Yes, sir. Mas masama pa. Hindi kasi mabigkas nung pinakabunso naming kapatid, kaya po naging Boday. Mr. Chairman, since yun ang relevant portion ng inibisigan natin, yung portion lang ng tukol sa payoff na usapan,
ang gusto natin marinig. Can you replay it, please? Tulungan mo nga, Kwan. Anim po kasi na record ito, hindi ko po maano dito kung saan portion. Hanapin mo na lang muna. Saka na lang. Pakiharap mo na muna. May tanong lang ako. Go ahead. Mr. Chairman. Ang sabi kasi ni Belinda, ni Chief Senior Inspector Bansil, Yoli, sandali. Sabi niya kasi, isang buwan bago ang parang scheduled release ng preso, bago pa lang na-access yung record. Di ba? Narinig mo ang sabi Opo, ayun po kanina? narinig kanina. Sino nagbigay sa nitong synopsis of prison record? Saan mo nakuha to? Sa opisina po ng document section. Doon kay Chito Roque? Opo. Sino nagbigay sa'yo mismo? Ni-request po niya kay Sir Traya, tapos dinala po ni Sir Traya dun sa lamesa ni Sir Chito. Chito. Opo. So, si Chito mismo nagbigay sa'yo? Opo. Bakit mo siya binigyan ng synopsis? Chito? Sir, may request, sir. Nag-request po. Kasi may frontline service kami, sir. Your Honor. Hindi, pero hindi ikaw ang in-charge eh. Yung kay Traya. Ni-request mo pa kay Traya na ipadala sa office mo at doon mo binigay sa kanya. Public service? Ang sabi niya, ito pinakuha mo sa office ni late Traya. Pero ikaw ang nagbigay sa kanya. Hindi ba? Nung synopsis. Sinapit niya to last time sa hearing sa committee. Bakit ikaw nagbigay sa kanya? Kung may request, dapat kukunin niya yon sa office ni Traya. Hindi sa'yo. Parang sobrang public service na ina-accommodate mo siya na ikaw pa yung nagpakuha para ibigay sa kanya. Eh, sinoli mo naman kamo yung pera. Bakit kailangang may extra service? Please answer. Sir, hindi ko na Hindi mo na matandaan. Sige. Okay. I was just thinking out loud. It just so happens that when did you change your number, Ponggay? Or Ponggay? Buday? Ba't yan? Yan po yung number ko talaga. Ha? Yan po talaga yung number ko. Yun talaga number mo. Yes. Can I have a copy of the recording? Can we have a copy of the recording? Yes po. Ilan ba yan? Ilan tawag yan? Bali, 6 na record po ito kasi putol-putol po dahil dun sa... Hindi po yung promo po ng call and text na by minute lang yung free. Tapos So, ano na beses sa tumawag? Ganun ba? according dito po sa record ng cellphone ko, bali 3 days. June 21, then February 22, February 20. So 3 times tumawag. If I were you, I'd tell the truth already, huh? Because I'm going to find out. We are going to find out. Yes, sir. So you maintain that you did not call her? Sir, I didn't call her. Okay. They'll copy the recording. We'll just have to one. Mr. Roque. Number 2 mo si Traya, di ba? Don't nod your head. Say yes, sir. Yes, sir. Now, let me ask you a question. Kailan mo nabalitaan na matay si Traya? Yung time po ng pangyayari niya, tumawag po yung asawa niya, humihingi po ng tulong sa opisina. Tumawag agad yung asawa niya. Anong oras yun? Sa isang staff po namin. Anong oras? Past 1. Ano sabi niya? Hindi ko po alam, Your Honor. Akala ko tinawagan ka ng asawa. Hindi po ako, Your Honor. Yung isang staff namin. Anong ginawa mo? Nag-ano po ako, humingi po ako ng tulong sa SWAT. Sa? SWAT. SWAT? Opo, at yung isang unit namin, yung reservation security,
para po matulungan yung pamilya. Puntahan sa Tapos, pinasalan po namin yung mga kasama po sa opisina, pinasalan po namin yung site. nagpunta ka ba dun sa kanyang burol? Opo. Ano pakiramdam mo na namatay siya? Naawa yun kami. Siyempre, naawa ka, no? Pero, hindi ka nagtanong, sino kaya pumatay nito? Wala Imagine, nasa Muntinlupa, mababaril doon, gano'n na lang. Wala pong idea. Ha? Wala pong idea yun. You don't even care to ask, may kaaway ba siya? Hindi po. You just okay, gano'n lang, kasama mo sa opisina, number 2 mo. Kaya mo na lang mamatay. No. Your Honor, ano ko na lang po sa investigation Your Honor. Ano niya, ano? Iaasa po namin sa gagawin pong investigation. Pero ka ba, hindi ka ba magugulat? Hindi Kasama mo. Dati sundalo niya, di ba? Sundat. No, prison guard. Your Ano ba yung ranko mo? Military rank ba yan? Police rank? Custodial. Correction. Correction? Yes. Hindi ka lang sundalo, hindi ka lang police. Bakit sergeant? Staff sergeant? Hindi ko po alam sa Bucor kung yun po ang binigay sa aming position. Galing ka ba servisyo? Hindi ka naman galing servisyo, di ba? From civilian, Your Honor. Ha? Civilian employee, Your Honor. Civilian employee? Bucor din po, Your Honor. Pero hindi ka na servisyo kahit na kailan. No, Your Honor. I'm just surprised na kilala mo si Traya matagal na. Yes, Your Honor. Gano'ng matagal? Maaaring mga 90s pa, Your Honor. Dahil siya po sa Leyte po siya, nung bago pa lang po siya sa Leyte Regional Prison, nagpupunta po sa amin para train po namin siya dahil nga ilalagay siya sa documents doon. Now, let me ask you a simple question. Di ba dapat kung kaibigan mo yan, matagal na kayo? Kumpare mo ba yan? Yes, Your Honor. So, inaanak mo yung anak niya? Yung bunso ko po, Your Honor. Sa kasal Yung po. puso mo, inaanak niya? Yes, Your Honor. And that's all you have? Inasa mo na lang sa SWAT? Wala naman masama ang loob mo, pinatay yung kaibigan mo, sampal sa mukha ng Muntinlupa yan, sampal sa mukha ng gobyerno, doon mismo sa Muntinlupa, papatayin yung tauhan mo, wala ka nang gagawin ba? Can you please turn on the microphone? Nakiramay po kami pong pamilya, Your Oh, Honor. nakiramay ka, pero ewan ko ha, iba-iba siguro ang tao, pero kung ako yan talaga, kakalampagin ko yung gobyerno, kakalampagin ko si Secretary Paildon. Sir, pinatay tao natin. What did you think about that, Undersecretary Paildon? Human nature, yun ang gagawin ko, sir. If Ah? human nature, sir, that's going to be my action if I'm in his shoes, Your Honor. Papahanap mo yung tao pumatay? Yes, Your Honor. Yeah. Yeah, human nature yan. Pero he didn't care. Nag-aalala po kami sa kanya, Your Honor. Iranda, I was going, nung nag-testify ka rito, sabi mo, hindi ko naman malaman kung sino siya ang tinukoy mo. I'm sure I can find out from the TSN. Sinabi mo, ang sabi ni Ma'am Babel sa atin, huwag na kayo mag-alala kay Sir Traya kasi ngayon na siyang death threat. Meron na siyang death threat. Papatayin na yan. Totoo ba sinabi niya? Totoo po. Well, medyo matindi yun ah. Hindi ka ba nagulat? Hindi po ako nagulat kasi yung isip ko po na yon is parang naghahanap na lang ng alibay sa akin si Mama Bel dahil nag-ano na nga po ako, nag-ask na ako ng return yung pera namin. Kinuha mo na yung balik yung pera niya. Opo. Agosto na yan. July po. July. July. Pero sabi niya sa'yo, huwag kang mag-alala kay Sir Traya kasi ngayon meron na siyang death threat. Papatayin na yan. Opo.
Hindi mo siya tinanong, bakit Papa Ted? Hindi na po ako nagtanong kasi yun po talagang nasa isip ko na parang inaano na lang niya kami na mag-reason siya dun sa pera. Pero diba, kung pinagdikit-dikit ko yan, at yan ang gagawin namin, parang may kaugnayan ito lahat sa mga hingian dyan sa ilalim. Opo. Diba, ibig mong pahiwatig na sinanong ako? Tinanong sinabi mo yan? Parang gano'n na rin po kasi yung pong follow-up ko sa kanya, wala po siyang may sagot sa akin, basta pinakita lang niya yung... Ano sinabi mo sa kanya para sabihin niya? Para niya nasabi yun? Parang may sinabi po yung asawa ko sa kanya na baka si Boss Traya, pwede natin malapitan regarding din po sa inaas namin na tastam na hindi po nila ino-honor. Sino kayo nag-uusap nun? Si Mabel, ako po, at saka yung asawa ko. Yung asawa mo? Opo. O sige. At this point, Mr. Chairman, Mr. President, maybe it's time to bring in our... Go ahead, Senator Lacson. May nabanggit ka rin na, Miss Camilon, na may pinakita sa iyo si Mabel na message ba ni Chito Roque? Text po. Anong nakalagay doon sa text? Kaninong telepono yun? Sa kanya? Cellphone po ni Mama Bel. Actually, sir... Ano nakasulat to sa text? Anong... Yung po, nadadaanan na ni Sir Chito yung pera sa kanya kasi pupunta nga po sila dun sa sales. Ito yung 20,000? Opo. Pang ilang 20,000? Pangalawa? Pangatlo? First lang po yun. Yung unang 20 pala? Opo. Pinakita sa iyo para lang hindi ka magduda na hindi makakarating kay Chito Roque. Pinakita sa iyo yung text ni Chito Roque na dadaanan talaga niya yung pera kay Mabel. Opo. According po sa kanya na evidence daw po yun na nakarating na kay Sir Chito yung 20,000. Acknowledgement. Opo. Opo. Thank you, Mr. Chairman. For the record, Senator Lacson, Mabel has erased all her texts. Hindi ko po alam yung only number 5 texts are remaining. Hindi ko po alam yung number ni Chito Roque. Only 5 conversations remain and there's no other. It seems that you have a nasty habit of erasing your conversations and your texts. Why? Your Honor, noong time na hinihingi yung cellphone ko, on mission po ako galing ng Baguio. So dire-diretso po ako, may sumalubong sa akin sa gate 1. Dinala po agad ako sa taas, sa gate 1, sa legal department. At kinuha na po agad yung cellphone ko. Pero narinig mo yung TV. Sir, wala po kaming TV doon Wala kasi o nasa radyo, sasakyan narinig po mo kami. na may nangyayari dito. Wala po talaga. I'm sure you have. Wala. Sasakyan po kami nung Lupa time. kayo eh. Siyempre, inaalam nyo kung ano mangyayari. Sasabog yan eh, di ba? O nakikita ng ibang tao, yung tumutungo, ikaw lang hindi nakakalam. Wala po, nasa sasakyan kami nung time na yun. Yes. Sir, Yoli. nung pumunta ako sa opisina ni Sir Chito, binanggit ko po sa kanya na, Sir, yung text mo kay Ma'am Mabel, na dadaanan mo yung pera is pinakita na sa amin. Kaya confirm ko po na natanggap mo na po yung pera. Nag-text ka sa kanya. Personal po, pumunta ako sa opisina ni Sir Chito. The following day, kasi po yung time na bumalik na po sa minimum yung asawa ko, kinabukasan na paglabas niya po uli, ang sabi po daw ni Mama Bel sa kanya, galing dito si Sir Chito, galit na bakit ko daw pinakita sa inyo yung text niya. Sino sabi siya, si Mabel? Yung asawa ko po. Asawa mo? Opo. Sinabihan siya? Opo, kasi nandun po yung office ni Mama Bel sa minimum section. Okay, andyan na ba si Juan? Sabi ko sa bili.
Bakit tanggal yung mga lahat yung mga nameplates? Nameplates. Yeah, ito ngayon. Ito. Dito wala. Yung microphone. Mike. Nagsawa ko. Huwag na yung sa basis. Humor lang. Anong pangalan mo? Godfrey Campoa po. Pakinakasap. Godfrey Campoa po. Godfrey. Yes, sir. Godfrey. Yes, Your Honor. Gamboa. Yes, Your Honor. Okay, pakita niyo lang this. Pakita ka ng kamay. Sir, kayo po ba ay nanunumpa sa pandinig na to na lahat ng sasabihin sa pandinig na to ay katotohanan at pawang katotohanan lamang? Pakisabi po opo kung sangayon kayo. Salamat po. Makipuno po kayo. Alright. Nakakulong ka ngayon sa Muntinlupa, no? Opo, Your Honor. Bakit ka nakulong? Dahil po sa nagkaroon po ako ng kaso. Ano po kaso yan? Falsification of private documents po. Private documents. Opo. Ano yung private documents na pinalsify mo? Tukol po sa transfer ng lote. Sa ano? Transfer po ng lote. Title po ng lote. Lote. Opo. Ba't nagbebenta ba kayo? O Hindi po, sir. Binili ko po. binili mo? Opo. Tapos, Tapos pinaprocess ko po ng agency. Pinalsify nila yung perma nung nakapangalan sa titulo. ito rin ang lawyer. You should listen to the lawyer. Alright, now, pinag-usapan mo na yan, almost. Di ba? Opo, sir. Opo. Kailan ka pumasok? May 29, 2017 po. May 29, 2017. 2017. Ilan ang sentensya mo? 4 years? Opo, sir. 4 years. Opo. So, madaling sabi, na-serve mo na yung minimum. Opo, sir. Kasado ka na sa, pwede ka na magparol. Opo, sir. 1 to 4. So, natapos ko yung minimum po last year. Nag-apply ka ba sa parol? Nag-apply po ako, pero ang sabi po ni Atty. Bayang daw sa asawa Ilan ko, years sabi? doon sa DOJ po, na asikasuhin mo niyan sa New Bilibid Prison kasi lalaya na. 4 lang na taon naman yan. Sabi nila, tapusin mo na. Opo, sir. Anyway, lalaya ka na. Opo, sir. Sino sabi sa'yo na? Sinabi sa asawa ko po, sa DOJ. Sino sa DOJ na sabi nun? Sa parole section po kasi sir, nung first na nag-apply kami ng for parole niya. Is that if parole seal paroles? Nasasabihin nyo, kung minimum na, nakikiusap, magpaparol. Sasabihin nyo, tapusin mo na lang? We do not say that, sir. Ang sinasabi lang namin sa kanila, they are qualified for parole and we will process their cases for parole. But never namin sasabihin na tapusin mo na yan kasi kakunti lang yan. Hindi po namin sinasabi yan, sir. Iyo ba sinabi sa'yo? Ano ba sinabi sa'yo exactly? May nag-advise po kasi, chinek po yung karpeta ng asawa ko. Nakita po nila. Tapos yun po ang sabi, according to Sir Bayang daw po, konti na lang, tapusin na lang daw po. Bunuin na lang daw po yung sentence. Anyway, sabi naman ni Atty. Bayang, hindi totoo yun. Opo, sir. O baka hindi lang kayo nagkaintindihan. Siguro. Anyway, nung hindi mo nakuha yung parol, anong ginawa mo? So, I just stay inside po. Nanatili po ako sa kulungan. So,
living out ka na? Opo, sir. Kailan ka nang living out? 2018 po. 2018. Opo. Ano yung sabihin ng living out? Yung, Lalabas ka sa araw, babalik ka sa gabi. opo, sir. Lalabas po kami ng 6 o'clock. Malinis-linis. Opo, sir. Nililinis mo yung bahay ni Bureau of Correctional ba doon nung nandun siya? Hindi po. Iba po ang nakasign sa Director's Quarter, sir. Alright. Having said that, ano nangyari? Paano mo nalaman na ikaw ay tutulungan? Sino gumawa ng paraan para matulungan ka na makalabas sa GCTA? Actually po, nag-usap po yung asawa ko at saka si Mababel na may tutulong daw po sa akin. So, ang pinag-usapan daw nila, tinanong ko naman siya, magkano? Kasi alam ko na yun eh. Sa 2 years na nasa Bilibid po ako, ang dami pong salita. Ang dami po akong naririnig na sinasabi nila na binabayaran daw po. So, sabi ko, magkano ka? Ano binabayaran? Para lumabas? Opo, sir. Para mag-GCTA? Opo, sir. Sabog na yung balita ng GCTA. Sabog po yan sa Bilibid. So, ang lumalabas, para makalabas ka maaga, magbibigay ka, iba? Opo, sir. Tama po yun. Yun ang putok doon. Yan ang putok po doon. Pero ang mga nakabilanggo, nakapareho ko, hindi makapagsalita dahil hawak po nila ang buhay namin. Paparusahan kami o ikukulon niya kami. Pag Sino nagsalita siya? ka agad sa bureau. Yun po ang totoo. Ah. Kaya ako, 1 taon na pinapanalangin ko po na pag nakalaya ako, upuan ko dito sa Senado para ibulgar ko itong mga katarantaduang ginagawa ng bureau. Go ahead. Just for the record, bakit ka nandito? Dapat nakakulong ka doon. Your Honor, nakatanggap po ako ng sumpila ng Senado. Kaya ka nandito. Dinala po ako sinundo po ako ng Sergeant at Arms. Okay, thank you. Just for the record, Mr. Chairman. Thank you. Just for the record, nagpunta yung asawa mo dito kay President Soto. Kinilatis namin yung kaso ninyo at tapos for your safety, nakiusap kami. To be sure, si Senator Go nakiusap para ilabas ka, masupina ka at under custody ka ng Senado. Tama ba yan? Opo, sir. Alright. Having said that, ano pakiramdam mo na makakuha? Ngayon, pwede ka na magsalita. Opo, sir. Sige, ano sasabihin mo? Pinapanalaki mo ka mo, pupunta ka rito para makasiwala ka ng balita sa Senado. Sabihin mo na ngayon. Dahil sa dami ng bilanggo sa Bilibid po, wala isang maglakas loob na magreklamo. Dahil pag magreklamo ka, hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo, kung mabubuhay ka pa o hindi. Yun po ang totoo sa Bilibid. Yan ang buhay namin nakakulong sa Bilibid. Hindi ka pwede magreklamo dahil hawak nila ang buhay mo. Ang laki-laki na sinusugal mo rito. Lalabas ka na sa Oktubre, di ba? Opo, sir. Tama ba yun? Oktubre ka lalabas. Opo, sir. Na-serve mo na yung sentence mo. Opo, sir. Ang laki-laki na sinusugal mo rito. Dahil pagka wala nangyari dito, balik ka sa kulungan. Delikado ka. Wala akong magagawa. As long as ito naman ang sinasabi ko, ang tinatayo ko po dito, yung mga kasama kong preso. So yun ang pakiwari mo na ginagawa mo para matulungan yung iba doon. Opo, sir. Bakit mo nasabi yan? Iba ba nagdidildil na sa asin para makabayad lang? Totoo po yun, sir. Paano mo nalaman? Meron ka ba alam na nagbibigay, nagbabayad? Mr. Chairman. Yes. May I just interject? Go ahead. Siguro ang punto ni Mr. Chairman, lalabas ka na rin lang sa 1 buwan, di ba? Pwede namang manahimik ka na lamang, nando ka sa kulungan, wala ka naman talaga rin mahihita pagpunta rito, di ba? Opo, sir. Except of course, sinupina ka namin, pero pwede ka rin naman kung maski may supina ka, hindi ka magsalita. Opo, sir. So wala ka mag-gain. Walang ganansya. Magsalita ka o hindi, kasi lalabas ka na rin lang. Kasi nakalagay dito sa synopsis mo, time served with earned GCTA, October 14. So talagang palabas ka na rin, maski hindi ka magsalita, palabas ka na rin, di ba? Oh, sige, yun lang. Thank you. Kaya lang, sir, napapayak po ako dahil sa dami ng mga matatanda doon na hindi malaya, na namamatay na lang. Ang dami kong na-witness na namatay na matatanda.
na hindi po sila lumaya, hindi nila nakamtan na makasama ang mga pamilya nila, namatay na lang sa kulungan. Ayaw ko kung anong nangyayari. Pero pag may bayad, Kasi nasa memorandum yun na mamatay, na which is, na-divide ang maximum, RDC, maximum, medium, minimum, which is minimum palabas na. Bakit ang nanggagaling sa maximum at medium ang lumalaya na namamatay na yung doon sa minimum? Nagkakasakit na lang at namamatay. that's a very good point. Ibig sabihin, talaga napapalitaan talaga na may naglalagay. Tama ba yun? Tama? Yun po ang usap-usapan lahat ng mga bilago doon. Kung may pera ka, mauna ka. Yun po, sir. Magkano bayaran? Depende kung maliit na lang ang oras o malaki ang oras. Actually, wala pong nabanggit na kwan na halaga, pero halos lahat, maraming nagreklamo na nagbigay na. Pero tatanungin kita, ha? Sabi ka na totoo. Talamak ba talaga yung lagayan dyan? Kung gusto mo magkaroon ng telepono, kung lalagay ka, Opo, sir. magkano lagayan? Depende, sir, sa klase ng telepono. Depende sa klase ng telepono. Opo, sir. Kung Apple, mas mahal. Kung flat screen, ay kung yung touch screen o keypad, Meron pang lagayan doon sa kwan, ha? Touchscreen sa kwan. opo, sir. Mga magkano lumulog yun? Mga 500. 500. Kayo na binibigay sa gwardiya. Opo, sir. O, sa TV, may lagayan. Meron po. Magkano ang lagayan sa TV? Ganun din, 1,000. Ano yan? Sa bayad lang o monthly? Isa lang po. Isa lang. Mabit lang pala, no? Hindi man buwan. Hindi po. O. Sa special na pagkain, papasok ng asawa, magdadala ng pagkain. Pinapasok ba yun pag may dalang pagkain? Kapag gusto papasukin po, pwede. Pero pag gusto nila papasukin, sir, pwede. Pero pag ayaw nila, magsabi ng lagay, pwedeng pumasok pag maglagay ka. Pag maglagay. Opo, sir. So, paparte pa sa pagkain siguro? Hindi naman po, sir. Hindi na. Opo, So, sir. ito ang pala, no? Hindi na nakikiparte dito sa kakain, pero maglalagay ka para pumasok. Opo, sir. Ano pa alam mo nilalagyan? Sir? Ano pa alam mo nilalagay? Conjugal visit, may lagay? Sa naririnig ko po, dati po. Pero ngayong nung naging Sir Bato, si Senator Bato, at saka si Sir Faildon, wala na po. Wala lagayan. Opo. Chairman, I would like to admonish our fellow senator because he's making signs that watching the witness. I noticed that when I brought in the witness, he came in. So ano ba nakikita mo lagayan? Hospital, may lagayan. Yan po ang hindi ko po alam. Hindi mo alam. Opo. Ano pa alam mo? Marami po, mga mapasukan po ng sigarilyo. Sigarilyo. Opo. Ginto ba yung sigarilyo sa loob? Ginto po. Ginto. Opo. Ano pa ang ginto? Mahal po. Ha? Mahal ang ginto. Hindi, ano lang mo. Narinig ko yan, ginagamit ko lang kasi nasa Tacloban ginto ang Coca-Cola ginto ang tubig, may yelo. Dito, yung sigarilyo, then mahirap ko ng sigarilyo, parang ginto. Opo, sir. Yung droga. Wala po. Wala? Wala po sa minimum. Wala sa minimum. Opo, sir. Ano balita sa maximum? Ang balibalita naman, sir, doon ay... Huwag mong tinitignan si Senator Bato, ha? Wala naman po. Wala akong balita. Actually, ang kinukwento ko ngayon, from medium to minimum. Kasi doon po ako galing. So, ang tingin mo, pakiwari mo, dapat yung mga minimum, mas madaling palabasin yun dahil di masyado nagkasala yun, di ba? Opo, sir. Opo. Katulad mo, 4 years lang. Opo, sir. Alam mo, dapat mauna ka na, nag-serve ka na ng minimum. Opo, sir.
What do you think, Commissioner Balan? Do you think that's a good suggestion? Dapat unahin mo yung mga minimum na hindi lang masyadong hardened criminals, hard cases? Actually, sir, yung mga minimum served, they are all qualified for parole. But these are only minimum requirement. We have other requirements that will decide whether they are qualified or deserving of the grant of parole. Yes, but I'm talking about 4 years lang, let's say. Wala namang ginagawa masama. Good conduct naman siya. Hindi siya nakikiloko. Dapat paunahin na yan, di ba? Mas madali yun. Lalo nung inumpisa ito, dapat inuna muna yan. Bago tayo pumunta doon sa masalimuot. Totoo po yan. So you agree with that? I agree, sir. I agree, sir. Alright. Now, tama ba yung ginawa nila na panay malalaki yung pinalabas? Kagad. Hindi po kami naniniwala doon sa mga pinalabas na hindi na karapat dapat. Ibig sabihin, kung malaki yung kaso, hindi lang yung maximum, yung malaking kaso, uunahin. Hindi tama yan, di ba? Totoo po, hindi po tama yan. Dahil mabubulaga ka naman kung talaga nakita mo na masyadong karumal-dumal yung krimen na ginawa ng mga tao yan, at alam mo magkakaroon ng labas sa diary yan, labas sa media, pag-uusapan. Tama po ba? Tama po yan. Okay. So, anong ginawa mo nung sinabi sa'yo na asawa mo, nag-uusap sila ni Mabel? Mabel ba? Opo, sir. Ano ba si Mabel dati? Opo, sir. Nakilala ko po sa minimum. Ha? Nakilala ko po sa minimum security compound. Nagano? Nakilala ko po sa minimum security camp sa Dipo. Okay, turo mo nga si Mabel kung nandito. Yan po, sir. Oo. Lapita mo. Ito para sa media ito, dahil wala silang panjari bukas eh. Ayan, kunan nyo na. Ayan. Hawak mo. Tama na, huwag sa matagal. Okay. So siya si Mabel. Paano mo siya nakilala, si Mabel? Sir, nakilala ko po si Ma'am Mabel. Ma'am Mabel? Si Ma'am Mabel. Ma'am Mabel. Si Ma'am Mabel dahil siya ang head ng Kaagapay. Kaagapay? Opo, sir. Ano yung sila ng Kaagapay? Sila po ang humahawak sa Joko release. Sa mga? Sa mga pa-release na po na preso. Sa mga record. Mag-release? Opo, sir. Nag-uusap ba kayo dati yan? Opo, sir. Ano pinag-uusapan nyo? Kung meron man, kung natatanda mo. Wala man. Ang pinag-uusapan namin at yung mga tinatanong ko kung sino ang mga lalaya. Sino ang mga lalaya na hawak nila. Kaya ba siyang pinahiwating na makakalaya ka kung ka nga madali ka naman makalaya, 4 years ka na lang di ba? 2 years ka na, siguro at that time, 3 years ka na, so madali ka naman makalaya, wala ba siya sinabi ka lang? Doon po sa record nila, nakasama po yung pangalan ko sa Joko release. Kailan yan? That was last year. Last year? I think November. November last year? Opo, sir. Ngayon, tinanong ko po, nandyan pala yung pangalan ko kasi pinatawag po ako. Nandyan pala yung pangalan ko. Pinatawag sa'yo? Si Sir Nalva po. Sino? Sir Nalva. Si Sir Joel, yung assistant po ni Ma'am Mabel. No, sir. Ano yun? Camp supervisor. Ng minimum. Ano pala? Joel Nalva po, sir. Joel Nalva. Joel Nalva po, sir. Nalva. Ano yes, siya? sir. Camp supervisor po. Camp supervisor. Colonel ang rango niya? Po? Ano rango niya? CO3 po. DO3? CO3. CO3, Correctional Officer. Good. Tinatawag po ako. Tapos yun, nagtanong po ako. Tinanong ko po kay Ma'am Mabel kung lalaya na pala ako, sabi ko. Ba't nandyan yung pangalan ko? Kasi marami po nakalagay doon, maraming nakasulat.
So sabi ko, mabuti pa yung mga ibang lumaya na, tayo nakalista pa lang. So yun, tapos sabi ko pag labas ko, sinabi ko sa asawa ko, marami na palang lalabas. Sabi ko, sana mapasama ako sa mga lalabas. Hanggang sa dumaan na po na yung buwan na wala. Sabi ko, paano kaya itong mga kwan lumalabas? Bakit maraming lumalabas? Pero sa usapan doon sa loob na maraming lagayan. So marami lumalabas yan sa GCTA. Opo, sir. Pati parol. Opo, sir. Maraming parol. So nananaghili ka, ba't sila lumalabas ako? 4 years lang ako, di ba ako lumalabas? Opo, sir. So ano sinabi mo sa asawa mo? Humarap ka ng katapat? Hindi naman. Sabi ko, paano kayo lumalabas itong mga to? Oo. Yun lang po ang tanong ko. Paano Paano kayo nakakalabas itong mga ito? Itong mga kasama kong kwan, bilanggo. Sabi naman ng asawa ko, siguro na-serve nila yung dapat nila serve, sabi naman niya. Nagmamadali ba yung asawa mo makalabas ka? Hindi naman po. Hindi. Kaya lang, mayroon pong... Ano palang ako ka, no? Parang ayaw magmadali ng asawa at pag lumabas ka may problema pa. Ganun ba yun? Hindi naman po, sir. Ano pala? Ngayon, siya naman ang nagsabi sa akin na may magpa-process ng papel ko. Sino nagsabi sa'yo? Yung asawa ko. So, sabi ko, Kailan sinabi sa'yo? hindi maganda. That was siguro at the end of January or February. January or February. Pagkatapos sa parol mo. Opo, sir. November yung parol mo, di ba? Nausumi. Opo, sir. Go ahead. Tapos sabi ko, hindi maganda kung ganun. Yun, tinanong ko kung magkano. Sabi naman niya, 50 daw. Magkano? Sabi nino? Sabi ko, sir. Kasi alam ko na eh. Basta ganun ang usapan sa loob, alam mo na. 50? Alam mo na. Sabi ko, So, magkano? nanggaling sa iyo yung amount na 50, hindi galing ng Mabel. Sir? Nanggaling sa iyo yung amount na 50, hindi galing kay Mabel. Hindi, sir. Tinanong ko yung asawa ko. O, tiro mo yung asawa mo. Sabi ko, magkano daw? Nakausap niya na si Mabel by that time. Opo, sir. Sabi niya, 50 daw. Sabi ko, kaya ba natin? So, sabi niya, tingnan natin muna. So, na-delay. Dahil sa wala pa kaming pera. At that time. Pero nagkapera kayo, di ba? Binenta niya isang property niyo? Opo, sir. Wala na kaming magawa eh. So, yung iba, inutang na lang niya para maibigay muna. Yan po ang nangyari, sir. Tapos naibigay na hanggang sa dumating sa punto na pinramis nila na lalabas ako sa March. Hindi naman ako lumabas. sabi March, lalabas ka. Opo, sir. Kaya galit na galit ako noon. Pumunta kami sa document section. Tama-tama lumabas si Sir Fail doon. Sabi ko sa asawa ko, kausapin mo si General, sabi ko. Tama-tama din lumabas si Sir Roque na tumayo sa harapan namin. Kaya hindi tuloy nakausap ng asawa ko si General Fail doon. Kaya sabi ko, isumbong mo na ito, sabi ko. Sumbong kay General, sabi ko. So, tumayo si Sir Roque sa harapan namin, kaya hindi niya kinausap si General Fail doon. Sino tumayo? Si Sir Roque po. Si Sir Roque. Si Sir Roque. Opo. Kaya sa galit ko noon, sa totoo lang nagsasalita ako sa harap ng lahat ng tao. Sa galit ko noon, parang ang liit ng tingin ko kay Roque, kay Mr. Roque. Dahil sa mga puro pangako na lang. So sabi ko sa asawa ko, bawiin mo na yung pera dahil wala naman silang ginawa. Hanggang pabalik-balik na lang na wala namang nangyari hanggang ngayon. So, dumating itong punto sa problema ng GCTA, sir. Siguro ito na yung time na matuldukan itong mga ginagawa nila po sa Bureau, sa Biocor, na mga pangungutong sa mga preso. At kawawa kami mga preso. Wala na nga kaming kakainin. Ultimo kainin pa ng pamilya namin, binibigyan na namin.
para sa kanila. Yan po ang totoo. Marami pong nagsasuffer. Kaya yung mga walang dalaw sa doon sa Bilibid, mga walang dalaw na walang pagkukunan, namamatay na lang sila dahil wala po silang pera. So, yun ang mo, no? Nauna mo, pag pinabalik ka sa preso ngayon, ano mangyayari sa'yo? Patay ako. Alam ko. Pag ipabalik ako, alam ko na mangyayari sa akin. Secretary Ibarra? We'll make arrangements Before for the response, Mr. Chairman, make a clarify lang. Because sa synopsis, nakalagay dito, time served with earned GCTA, October 14, 2016 ito. Anyway, pero may nakalagay din, for reference only, tapos subject for adjustment. When it says subject for adjustment, pwede madagdagan o mabawasan lang? Ano ibig sabihin ng subject for adjustment? Sige. Your Honor, kung sa may adjustment, kung may infraction, Your Honor. Kung may violation, pwede madagdagan. Mababawasan pa. Pero hindi na pwede madagdagan kasi final na ito. Okay. Secretary Guevara. Going back to the question of the chairman, the senator, I understand that the witness has been called as a legislative witness in an ongoing inquiry. So if the Senate is minded to request the DOJ to provisionally put him under the WPP or Witness Protection Program, we will evaluate and we will act accordingly. But in the meantime that we have not terminated the inquiry, we can retain custody of Mr. Gamboa until such time that we don't need him anymore. And that's no problem because in the first place, we secured your clearance to issue a subpoena on the person of Mr. Gamboa. For as long as the Senate needs this person for purposes of this investigation, I don't see any reason why there will be a problem if you continue to keep him here until his testimony or until this investigation is completed. Even up to the point that he has served out his time or his prison term. Well, I am not sure whether service of this period of time that he is not serving his sentence inside the Bucor facilities will be considered in counting service of sentence. I am afraid we'll have to check that. Well, of course, that's debatable. That's the subject for yeah, our discussion. Exactly. Because precisely, Mayor Sanchez, yung kanyang preventive imprisonment starting, I think, April of 1993, nasama dun sa kanyang good conduct time allowance, kaya umabot siya ng 23 years, which we added for purposes of computation to the 26 years that he served inside the NBP, National Bilibid Prisons. So therefore, kung ganun ang analogy, he's still under confinement here. And his stay here in the Senate could also be interpreted as to be credited in his confinement. Kung ganun ang argument. What's good for the goose should be good for the He is under detention here, after all. He's incarcerated somewhere. Yeah, he's incarcerated. Well, in case of doubt, anything that will favor the PDL should be interpreted in that manner. That's it. The only reason why I think Senator Lacson is asking that is because should we get a court order to assign him here or not? No need kasi he's already under custody. The only bone of contention here is the computation. Kung makikredit yung stay niya rito since last Thursday, doon sa kanyang period of confinement, for him to finally be released from detention ng Bureau of Corrections. See, that's why I precisely said, Secretary Ibarra is a very careful and composed lawyer. He doesn't say something right away. He has to study it, and that is why
I asked that question because over the weekend I was suggesting that maybe we should ask the court take leave so that we could bring him here so that it will not reduce his confinement. I'm worried, I'm just concerned, Mr. Chairman, because of the statement of Mr. Gamboa. Patay. Pag binalik niyo ako, patay ako. No, definitely we're not going to return him. Thank you, Mr. Chairman. We're definitely not going to return him. After all, sabi ko nga kanina, wala naman siya magigain dito because maski hindi siya nag-testify, he's due to be released next month. Yeah. Sana kung 10 years from now, pwede pa nating sabihing may motibo ito na kaya nagpunta rito para hindi na mabalik doon. That's the only point that I want to raise, Mr. Chairman. Thank you. Now, Mr. Gamboa, ano ang pagkaalam mo na pinag-usapan itong asawa mo at sa kanila mo? Kung alam mo, nag-meeting sila minsan, kasama ka. Kailan yun? February po. February. Sino kasama doon sa meeting na yan? Tatlo po kami. Sino tatlo kayo? Si Mabel, asawa ko Sino, at sino? saka ako. Mabel? Si Ma'am Mabel. Ma'am Babel. Oh, so, talaga kasama si Babel? Opo, sir. Ano pinag-usapan niyo? Yun pong unang binigay na pera. Pumunta po sila sa opisina ni Sir Chito. Tapos bumalik sila kagad. Sabi ko, bakit kayo bumalik? Sabi daw ni Sir Chito, doon nyo sa bahay ibigay para hindi halata. Yan po ang totoong sinabi. So, yung sinabi? Doon daw sa bahay. Narinig mo? Yun ang sinabi po nung ako po ang nagtanong. Kanina, Kung bakit sino sabi na? si Ma'am Mabel. Si Babel. Alright. Dalawa sila ng asawa ko. Okay. Sabi ko, bakit kayo bumalik kagad? Binigyan niyo yung pera, sabi ko. Hindi, doon daw sa bahay niya mamayang alas 12. Kasi makikita daw doon sa opisina. Sinabi niya yung oras? Opo. 12 o'clock po. 12 Midnight? o'clock noon. Noon? Opo. Sa bahay? Opo. Alas 12 pa kayo nakita sa bahay? Ang alam ko po, lunchtime po yung kasi lumalabas po si Sir Chito, naglalunch sa bahay nila. Alright. May asawa ka ba, Chito? Yes, sir. Ilan? Ilan ang anak mo? Ang anak ko, sir. Ha? Ang anak ko. 4 po. Your Honor. Ha? Ang anak ko po, Your Honor. Oh, 4 po. 4. So, nakilala mo yung asawa niya doon, di ba? Opo. Now, nagbigay ka ng 10,000 doon. Pero kailan mo sinabi yung nagpunta ka kay Traya? Kasama ka ba doon nagpunta yung asawa mo kay Traya? Yung month na rin po na yun na February. February yan. Opo. Ba't ka nagpunta kay Traya? Doon po sa request sa advice ni Sir Chito, kasi busy po sila nun. Busy? Opo. Ano sabi niya? Punta ka kay Traya? In-endorse niya po ako kay Sir Traya. Actually, kasama po niya ako na pinaupo doon sa table ni Sir Traya. Nakatalikod po si Sir Traya noon. Sabi niya, hintayin mo lang. Kasi nandyan yung folder nung asawa. So, nasa yung karpeta nandun? Nasa lamesa po ni Sir Traya. O, ano sabi ni Traya? Eh, nung pagharap po niya sa akin, tinanong niya ako kung anong may paglilingkod niya sa akin. Gano'n na sinabi niya, ano ang pagkilingkod sa inyo? Opo. Magino, no? Opo, pero ang sabi ko po, hindi ko rin po alam kung bakit pinaupo ako dito ni Sir Chito kasi kay Sir Chito po ako nagpa-follow up. Yun lang po ang naging conversation namin ni Sir Traya. Yun lang? Opo. Hindi mo tinanong kay Chito, lalo sinabi si Traya? Excuse me po? Hindi mo lang tinanong si Chito, tapos wala naman sinabi si Traya. Tinanong ko po sa kanya, binigyan po niya ng instruction si Sir Traya na mag-print ng synopsis. Mag-print ng ko. Synopsis po ng asawa ko. Yung karpeta? Yung record lang po, yung sinadmit ko po dyan. Ganyan lang po. Sinunod-wan? Opo. Binigay sa'yo? Opo. Wala siya sinabi sa'yo? Wala na po. Wala siya sinabi sa'yo? Nagbigay ka na ba kay Chito? Wala naman po. Yun lang, binigay niya lang, tahimik siya. Opo. Eh, paano napunta yung conversation niyo kay Traya ni Mabel? Nung sinabi niya, huwag ka mag-alala dyan.
Noon pong pumunta na ako doon na pinatawag ko siya doon sa gate ng minimum security compound. Kasi po nasabi na Ano month yun? I think pong March po or July. Basta time na po yun na nagpa-follow up na po ako sa kanila nung resulta tsaka yung Wala pa pera. dumarating. Wala po. Ano sabi niya? Paano niya napag-usapan si Traya? Nabanggit po kasi ng asawa ko sa kanya na baka si Sir Traya may tutulong kasi meron naman po siyang ano dun sa opisina ng documents. Sinabi mo sa asawa mo makakatulong si Traya? Sir, sinabi mo sa asawa mo o girlfriend mo makakatulong si Traya? Hindi, ang sabi ko, sir, nandun po kami sa harapan ng tipo, ng minimum security camp. Nag-usap kami kasi tinatanong ng asawa ko si Mama Bill kung paano yung pera. So, pinakita niya yung text ni Sir Chito. Ang sabi ng text ni Sir Chito, hindi ko sinabi na, hindi ko inamin na tinanggap ko yung pera. Pero mag-loan ako at dadaanan mo sa bahay, ititext ko sa'yo kung mayroon na. Yun ang nabasa ko na text ni Sir Chito. Text ni? Sir Chito daw kay Mama Bel. Ngayon, sabi yun. Opo, sir. Yun ang sinabi Sabi sinasabi niyo dalawa, alam pinakita sa inyo. Hindi ko na po alam yung time Pero na ito. yun. Baka po ibang pag-uusap yun. Tapos sabi ko, sa buwisit ko, I'm sorry for the language, sir, but inis na po kasi ako eh. Sabi ko po, baka po pwede kausapin ninyo si Sir Traya dahil siya naman ang nagko-compute eh. Pwede naman ang minus and plus lang naman yan eh. Kagaya ng iba eh, sabi ko. Yun ang sinabi ko kay Mama Bel. Sabi ko, baka pwede nyo kausapin. Ang totoo, kinikas ni Mama Bel na sinabi niya, huwag mo na pagkiraman si Kwan, si Traya, huwag ka na Kwan dyan. Kasi, papatayin na yan. Narinig mo sinabi niya? Sinabi ni Mama Bel, yun, may papatay yan, sabi niya. Yun ang totoong language. May papatay o papatay na yan? Hindi, may papatay dyan, sabi niya. Yung tinanong ko, bakit? Wala na, tumawa lang kami dahil akala ko naman, siyempre, parang joke lang. Siguro, pang ano lang niya, para hindi kami pumunta doon. Siguro, kaya ganun lang ang nasabi niya. So, tumawa lang kami. Sir, Totoo ba hindi po- nakita kayo tatlo? Yes, sir. Pinatawag Totoo nila nakita ako. kayo tatlo? Yes, Your Honor. Pinatawag nila ako. Paglabas Saan? ko ng minimum, Sa Bulaluhan? No. Sa minimum security camp. Malaki yun, Paglabas nasa ko, sa Saan doon? gate, sa gate lang po, sir. Sa gate? Opo. Paglabas ko po doon, sabi nila, ako pala nagsabi, sabi ko, kumusta? Ang sabi naman nila, galit na galit nga kami kay Traya. Kasi yung 95 days na para daw sa asawa niya, ginawa daw pong 45 days. Tapos ang sabi po nung lalaki, pag ako nainis sa kanila, lalapit na ako sa kamag-anak ko sa Malacanang. Yun po ang totoo doon. Sabi niya, awin ni Kwan. Yes, Your Honor. Gabo. Yes, Your Honor. Ito Ano po ba ang mga kamag-anak hawak po? po ako. Na lagi siyang nasa Wala po. Malacanang po. Wala po akong sinabing ganun. Pero may kapag-anak ka sa Malacanang? Wala po. Yes, ito po yung mga katunayan na lagi po siya nandun sa Malacanang. Ha? Ito po. Sino po, Mama Bel, ang May lagi sulat sa siya sa Malacanang, Malacanang? sulat. Hindi po, lagi po siya naando doon sa Malacanang. Hindi Lagi ko po siya alam. nandun? Yes, Your Sino Honor. po sa amin Yung dalawa? babae po. Ano pong nagiging purpose ko kaya sa Malacanang, ma'am? Dito kayo magtanong. Ano yan? Ito naman po. Ano po kaya yung sinasabi ni Ma'am Mabel na nagiging purpose ko pumunta ng Malacanang? Ano, bakit ka na riyan? Sa budget office, kinukuha mong pondo, ha? Ang sagot mo, may content transaction lang. Te, bakit ka lagi na dyan? Ang sagot niyo po, may content transaction lang po. Ano ba yan? Ano yan? Ayan.
Hindi ko pa po nakikita, sir. Ang ibig sabihin mo, meron siyang mga papel na nakuna mo sa Malacanang. Sa Yes, text. Your Honor. Paano mo nakuha yan? Sa FB po, account niya. Facebook. Yes, Your Honor. Facebook. Kasi Sabi niya, may binabanggit nila na ako daw ang nagsabi na yung kay tungkol kay Traya. Eh sila po yung galit kay Traya, hindi naman po ako. Galit na galit kami kay Traya kasi yung 95 days na dapat ibigay sa asawa ko, eh 45 days lang daw po ang binigay. Oh. Sabi ko nga, anong basihan? Bakit 45 days lang? Hindi nga namin alam, kaya galit na galit kami kay Traya. Nagbitaw siya ng salita, ang sabi niya, pag hindi nila ako pinalaya, papatawag sila sa Malacanang dahil may lalapit na ako sa kamag-anak ko sa Malacanang. Sino Sisirain ko si Traya at si Roque. Sinabi mo yon? Yan ang actually, kaya nabubuisit lahat ang bilang ko sa mga taga-Biocor dahil ang gagaling ninyong gumawa ng katarantaduan tapos ganyan pa ang mga sinungaling. Sabi ko, uupuan ko sa Senado, patatawag ko sila sa Senado para doon ipaliwanag kung bakit. Yun ang sinabi ko. Wala kang sinabing ganun. Ang sabi mo, may kamag-anak ka po sa Address the Malacanang. chair, please. Yes, Your Honor. Ang sabi po niya, may kamag-anak siya sa Malacanang at lalapit na po siya doon. Kasi po, galit na galit po siya kay Traya. Sisirain daw po niya si Traya at saka si Chito Roque. Kasi yung 95 days na dapat ibigay po sa kanya, eh 45 days na daw po ang ibinigay. It doesn't make sense because Raya has nothing to do with it. It's Roque has nothing to do with it. But anyway, so, nakita pala kayo tatlo. Yes, Your Honor. Paglabas ko po Ay, ng... bakit po ang interesado ka na? Saan po? Doon sa pinag-uusapan. Saan po? Eh, si Traya, nakakausap mo. Hindi Sila nakakausap sabi niya, si Traya. Traya, usap mo. 95 days mo, nabumaba. Bakit ka interesado? Kasi po, sa binanggit nila na may death threat daw, galing daw po sa akin. So, dinepensahan ko lang po ang sarili ko. Kaya hindi po ako nagbanggit noon. Sila po, dahil sila po ang galit kay Traya. Actually, hindi ko po nakakausap si Traya. Nothing to do with it. Nagmi-meeting kayo, ang pinag-uusapan nyo kung paano siya makakalaya. Ganun ba? Wala po kami pinagmimitingan. Ay, pagka nakikita na meeting, ano pa Sila na ang pinag-uusapan nagsasabi nyo? noon, hindi ako. Pagka nakikipag-meeting sa kanila? Hindi ako nakikipag-meeting, sir. Hindi, tatlo kayo eh. Wala, sir. Sila lang dalawa doon. Paglabas ko po ng minimum, nandoon po sila at kinumusta ko lang po sila. Ang sagot nila, Paano? kinamusta ko po, kamusta? Kung gano'n. Ang sagot naman po nila, eto nga po, galit na galit kami kay Traya. Kasi yung 95 days na dapat daw po na ma-claim ng asawa niya sa GCTA sa court, eh 45 days lang daw po ang ginawa ni Traya. Meron ka ba sasabihin? Amabel. Sabi mo, pagpunta mo rito, sisiwalat mo lahat yung nangyayari sa Muntinlupa. Ano ba? Amabel, pinatawag ka ng asawa ko sa ika. Don't address here. Sir, pinatawag ko ng asawa ko si Mama Bel sa ika. Yung inmate assistance. Na kung pwedeng lumabas siya. Na tanungin ang asawa ko kung paano yung sinisingil niya pera. Dahil wala naman silang nagawa, sabi ko. Kaya siya lumabas. Nung lumabas siya, pinakita niya kagad yung text. Ganito yan, ito yung kwan. Kasi hindi naman ako ang kumuha dyan. Ganun po yung nangyari doon. Paano yung binayaran sila? Cash. So, 10,000, alam ko cash. Cash po lahat, sir. Cash lahat. Opo, Okay, go ahead. Ngayon, yung nabanggit lang niya yon, parang in passing lang yon. Kaya hindi namin pinansin masyado. So, whatsoever.
Ganun lang ang sinabi niya. So, tinawanan lang po namin. Ang masama noon, sabi nga ni Senator Soto, bigla namatay si Traya. Ang palagay mo, may kinalaman itong ginagawa niyo kay Traya? Ang pagkamatay ni Traya? Sa palagay ko, sir, actually, wala akong idea, sir. Wala akong idea. Secretary, the NBI is here. Would you mind taking a closer look at this case? Because when I was trying to find out what happened to Traya, I was told it was in connection with drugs, and I kind of believe it because he came from Tacloban at kasama rin doon sa Mindanao na mayor. Pero, tinatay siya mismo sa Muntinlupa eh. Di ba? Can you find out what is the long and the short of this Dastardly Act? Mr. Chair, I have already issued last week a department order addressed to the National Bureau of Investigation to investigate and do a case build-up on the case of Mr. Try. My take on this, sir, is if somebody can die in an enclosed area like Muntinlupa, where people are punished for crimes, here is somebody who's willing to shoot somebody, commit a crime right in the very heart of where you punish criminals. What does it make us look? I mean, if I were the NBI, I would be shaking my fist and I'd be thumping my table and saying, come on, get those guys. Hindi lang pwedeng gawin sa atin yan. Mr. Chair, good afternoon. Mr. Chairman, I'm not the chair. Mr. Chairman, good Thank you. afternoon. Actually, even before the good secretary has or had given the order for us to investigate the case, we already started the intel gathering of the matter of what happened to Traya. Because this happened at a point, at a critical point rather, when this GCTA had been taking place. So the time involved in is very relevant, very critical. And so it's a good thing that we already received the order from Secretary of Justice to conduct investigation. And we will do it. Thank you. I hope so. How many agents do you have? We have started the investigation through our intel gathering at the moment. Sorry? We started gathering information through our intel services. No, my question is, how many agents do you have in the NBI? Do you have enough people? Because you're handling so many cases. Not more than 700. Not more than? 700. All I'm going to say is that in the past, when I was a youngster, NBI had a ferocious reputation. They always got their man. And I'd like to see that time come back. Until right now, Mr. Chairman. Sorry? Until right now. I think this is not the first time you heard that from me, right? I've said that many times. Thank you, Mr. Chairman. So, Mr. Chairman? yes, sir. We're about to May I suggest that we suspend the hearing, and the session is about to start, so we can start a bit later, but we suggest a suspension instead of an adjournment, because there are other issues that we would like to take up with Mr. Gamboa and the rest. There's been a motion to suspend the hearing. Second? No objection. Same is hereby suspended. For, what's the next available date? For Thursday at 10 o'clock. We're trying to finish this. It just keeps on and on and on. Thursday at 10 o'clock. While we're doing that, we'll try to make a report of what has happened so far. Okay? Thursday at 10 o'clock. Anong date yun? I just want to put before you go. Hold it. Order. For the record, we found out that the phone number of Miss Mabel had only 5 entries into it. They were all removed. And for the record, the phone number of Miss Veronica had only 2. That sounds really
you know, shaky and fishy because, I mean, when you're called here and your phone is taken, you know, it raises a lot of eyebrows where why you would remove your calls. So just to let you know, a word to the wise is sufficient. So if you got something to say it now. Otherwise, you might be in bigger and deeper and hotter water than you think. So thank you all very much. Session is suspended until September 12th. Thank you very much.